Mga idol, ito po si Supremo. Maraming salamat sa pagsubaybay sa kwento ni Butchok. At ngayon, mayroon din tayong upload mga idol. Uh, isa din po itong compilation. Sana patuloy niyo akong suportahan. Mabuhay po kayo at mag-iingat po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Alam mo bata, hinahangaan ko ang iyong ama at ang buo nitong pamilya sumali ako sa paligsahan na ito para ipakita ang aking pagsuporta sa grupo nila ni Dadoy na naging dahilan para makamtan namin ang kapayapaan sa lugar na ito laban sa mga Diablo. Ngunit hindi ko intensyon ang manalo o makuha ang papremyo. Masaya na ako na nakatungtong sa lunang ito. Malaki ang potensyal mo, bata. Ipagpatuloy mo ang kalakasan mo at ang pagiging mabuting aswang. At nang tuluyang makalapit na itong si Inko Kukuy, walang ano-anong biglang hinawakan nito ang braso ni Toro. Maagap naman itong si Toro, ngunit mas mabilis pa rin ang mga kamay ng matandang ermitanyo. At ang buong akala ni Toro na ibabagsak na naman siya sa lupa, agad na niyang pinatigas ang mutya bilang kalasag sa kanyang katawan. Ngunit ang ginawa nitong si Inko Kukoy ay ang ikinagulat ng lahat. Bagkos, itinaas nito ang kamay ni Toro sa ere at muling wika ng matanda. Sumusuko na ako sa laban. Karapat dapat lamang na ang binatang ito ang mananalo. Natahimik ang lahat at hindi makapaniwala. Lalong-lalo na itong si Toro. Ngunit si Natatay Dadoy napapangiti na lamang ang mga ito. Uy ka nitong si Papa Goryo. Walang hiyang matandang ito. Pinakaba pa ako. Sagot naman itong si Tatay Dadoy. Nararapat lamang nagawin iyan ni Kukoy. Ayaw niyang makapanakit ng sobra. Lalo na, sobrang nirerespito niya ang angkan ni Arturo. At isa pa, bati din niyang mahihirapan siya kay Toro at may posibilidad na matatalo pa siya nito. Nang magpalakpakan ang grupo nila ni Tatay Dadoy, kahit na naiinis ang mga taong nanonood, nagpalakpakan na din ang mga ito. Uy ka nitong si Toro naman kay Inko Kukoy. Bakit lulo? Ano ang ibig sabihin ito? Sagot naman ng ermitanyo. Alam mo bata, Maaaring hindi mo pa alam kung gaano ko hinahangaan ang iyong ama. At sa tingin ko, mas karapat dapat kang magpatuloy sa labanan na ito kumpara sa akin. Huwag mo na akong alalahanin. Nakisaya lamang ako sa kapistahan dito. At tumawa na ito habang papalabas na ng luna. Kumindat pa nga ito doon sa kinaroroonan nila ni Arturo. Tuwang-tuwa naman na lumapit si makro, makil at amara kay Toro. Ilang sandali pa ang mga nakalipas, nagsimulang magsialisa na rin ang mga tao doon sa paligid ng luna. Tapos na ang labanan sa araw na iyon at bukas na ipagpatuloy. Pati pa nga sina Bukal at Hermes, umalis na din agad ang mga ito at pabalik doon sa kanilang kubo. Habang sina Arturo, Matapos naman nabatiin ang anak na si Turo sa pagkapanalo nito, bumalik na din agad ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan doon sa kanilang pwisto. Kasama na itong si Inko Kukoy. Samantalang doon sa kinaruroon nila ni Makro, wika nitong si Turo nang maalala ang mga natuklasan nila ni Makil kanina. Makil, Makro, Amara kailangan na sabihin natin katatay dadoy ang aming natuklasan ni Makil kanina. Sagot naman itong si Makro. Oo nga pala, kaibigang Toro. Saan kayo nang gagaling kanina ni Makil? Bigla kayong nawala dito sa paligid. Iyan ang ibig kong sabihin, kaibigan ng Makro. Kaninang umaga, nakita namin ni Makil ang buong kaganapan. Mayroong tatlong katao ang lihim na pumasok dito sa lupain ni Tatay Dadoy. Lihim din na nag-uusap ang mga ito doon sa dalawa na sina Bugal at Hermes. Nakita namin na pagkatapos na makapag-usap ang mga ito, pasinting umalis agad ang mga ito dito sa lugar at mabilis na sumuot doon sa kakaulan. Kaya ang ginawa namin ni Makil, agad namin na sinundan ang mga ito. Ngayon, alam na namin ang kuta ng mga kalaban natin, kaibigang makro. At kailangan na masabi natin agad ito kay Tatay Dadoy. Kaya pagkatapos ng kanilang usapan, mabilis na nilang tinungo ang mga kubo doon sa gilid ng sapa. Walang inaksayang sandali si Naturo at Makro. Kahit na alam nilang abala pa itong si Tatay Dadoy, kinausap na nila agad ito at sinabi ni Turo at Makil ang lahat-lahat. Napatitig ang matandang albularyo kay Turo at pagkatapos nagpapasalamat ito. Uwi ka nito. Magaling Turo, Makil. Talagang mapagkakatiwalaan talaga ang mga kakayahan ninyo. Ngayon, bago pa makalis ang mga ito, kailangan na natin na mahuli ang kanilang grupo ang grupo ni Kapitan Bangkil. Mabilis na ipinatawag nitong si Tatay Dadoy ang lahat ng mga kasamahan at pinulong agad ang mga ito. Mariin nilang pinag-isipan at pinagplanuhan ang kanilang mga gagawin. Alam nilang hindi din ganon kadali na masusukol nila ang mga kalaban. Dahil bukod doon sa grupo nila ni Kapitan Bangkil, alam ni Tatay Dadoy na sa oras na alaman ng mga aswang na gumagala doon sa kakahuyan ang kanilang gagawing pag-atake batid nilang walang pag-alinlangan na mangingialam ang mga ito. Matapos ang ilang minutong pagpupulong nakabuo na ang mga ito ng plano. Sina Tatay Dadoy, Tatay Abito, kasama itong si Ado at Jonas at ang grupo nila ni Makro ang bababa ng patag para atakihin ang grupo nila ni Kapitan Bangkir na na din nila na hulihin na din ang dalawa na sina Bukal at Ermis at ang gagawa naman sa mga bagay na ito ay sina Tatay Damaso at ang buong grupo ng mga bantay na pinamumunuan nitong si Mauricio habang ang grupo naman nila ni Arturo ang haharang kung sakaling mangingialam nga ang mga aswang na iyon na nasa kakahuyan Pagpatak ng alas otso ng gabi, mabilis nang kumilos ang mga ito sa kanilang kanya-kanyang nakatukang misyon. Sina Tatay Damaso, Mauricio, Luis, Lucas at ang grupo naman Manila ni Lolo Ramon. Mabilis nang umaaligid agad ang mga ito doon sa mga kubo para hulihin na sina Bukal at Hermes. Ang grupo naman nila ni Tatay Dadoy, mabilis na dumaan sa gilid ng sapa pababa ng patag habang sila mamang tasing na nasarya at kasama ang grupo nila ni Badong papunta ang mga ito doon sa gilid ng kakahuyan para tumulong sa misyon nila ni Arturo. Nang mapag-alaman kasi nila ni Badong ang buong kaganapan, nagpresenta din ang mga ito na makatulong. Likas na din kasi sa kanilang katauhan ang tumulong at ang makipaglaban. Ngunit habang pababa si Natatay Dadoy, agad nilang naramdaman at nasipat ang dalawang nilalang na napakabilis na umibis doon sa mga sagingan at galing ang mga ito doon sa mga nakahilirang mga kubo. Mabibilis ang pagtakbo ng mga ito. Papunta doon sa baba na bahagi ng mga kakawyan. Si na Hermes at itong si Bukal ang dalawa. Nakakahalata na pala ang dalawa sa mga pangyayari nang masipat nila na nagsilabasan na ang mga bantay galing doon sa mga kubo sa gilid ng sapa nagdesisyon agad ang mga ito na tumalilis na doon sa lugar wika agad nitong si Tatay Dadoy mukhang nakakahalata na ang mga ito hindi pwedeng makatakas ang dalawa makro sagot naman itong si makro kay Tatay Dadoy ako nang ang bahala na sundan ang dalawang iyan. Susunod na lamang ako sa inyo doon sa patag, Tatay Dadoy. Kaya ko na ang dalawang ito. Napag-isip-isip din nitong si Tatay Dadoy na kailangan din nilang maabutan agad ang grupo nila ni Kapitan Bangkil doon sa patag. Baka makakahalata pa ang mga ito at makatakas pa. Kaya sagot nito kay Makro. Sige Makro, mag-iingat ka. Susunod ka agad sa amin. Habang ang grupo nila ni Tatay Damaso at Mauricio, nang mapagtanto nilang tumatakas na ang dalawang kalaban, mabilis na sinundan nila ito doon sa mga kakawyan. Samantalang itong si Macro, mabilis na din na sumuot doon sa mga kakawyan para sundan ang papalayong sinabukal at itong si Hermes habang nagpapatuloy naman si Natatay Daloy sa pagbaba doon sa patag. Mabilis nang nagpatalon-talon at nagpalipat-lipat sa itaas ng mga puno ng kahoy itong si Makro gamit niya ngayon ang kakayahan na bigay sa kanya ng ermitanyo doon sa bukirin ng Santa Catalina. Ngunit nang makarating ang mga ito doon sa kakahuyan, biglang tumigil ang mga pwersang sinusundan nitong si Makro. At bukod pa sa dalawang ito, may naramdaman pa itong si Makro na kakaibang mga pwersa. At batid niya na galing ang kanyang mga naramdaman na mga pwersa sa mga aswang. Kaya batid nitong si Makro na bukod sa dalawang mga antingero, may mga balakid pang mga aswang. Ilang sandali lamang, naramdaman na naman niya ang presensya nila ni Tatay Damaso at Mauricio doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Kaya ang ginawa nitong si Maklo nagpakalat agad ito ng mga malalakas na mga orasyon na pansunod at pangmarka para hindi na makawala pa ang dalawang antingero sa kanyang pakiramdam. At pagkatapos, pumihit na ito para salubungin ang kinaroroonan nila ni Tatay Damaso. Gulat na gulat pa nga ang grupo nila nang biglang tumalon itong si Makro papunta doon sa kanilang harapan. wika ka agad itong si Tatay Damaso. Makro, bakit nandrito ka sa kalublo uba ng kakahuyan? Sinusundan mo rin ba ang dalawang mga kalaban na nakakapasok doon sa lupain ni Tatoy? Sagot naman itong si Makro. Oo, Tatay Damaso. Habang pababa na sana kami ng patag ni Tatay Dadoy, nasipat namin ang dalawang ito. Kaya nagpresenta kong sundan na ang dalawa. Tatay Damaso, Kuya Mauricio, bukod doon sa dalawa, mayroon pang mga aswang ang nasa paligid. At batid kong makigulo ang mga ito kung sakaling maabutan natin ang dalawang antingiro mas nakakabuting kayo na muna ang bahala doon sa mga aswang at ako na ang bahala doon sa dalawang antingiro. Huwag ninyo akong alalahanin. Kayang-kaya ko na ang dalawang iyon. Agad naman na pinatunayan iyon nila ni Lolo Ramon at Lolo Pasyo. Uwi ka nitong si Lolo Ramon. Magtiwala tayo kay Makro Damaso. Kaya niya ang dalawang iyon. Sagot naman itong si Tatay Damaso Mag-iingat ka, Makro Gawin mo ang gusto mo At kami na ang bahala Kung siya kaling mangingi alam Ang mga aswang sa kagubatan na ito Pagkatapos Walang inaksayang oras ang mga ito Mabilis na muling tumakbo ang mga ito Doon sa gilid ng mga kakahuyan Habang itong si Makro Agad na nag-uusal ito ng ilang mga orasyon at sinundan na ang dalawang sinabukal at itong si Hermes. Ngunit pagdating doon sa unahan, tama nga itong si Makro sa kanyang sinabi. Biglang narinig nila at naramdaman ang mga pag-angil at pagkakinanlan ng mga aswang sa paligid at batid nilang napakarami ng bilang ng mga ito. Mabilis na umiba ng daan itong si Makro kailangan niyang maabutan agad ang dalawang papalayong antingero. Ngunit agad naman siyang nasipat ng mga aswang doon sa kakahuyan. Kaya agad na nagtalunan ang mga ito, papasunod kay Makro. Ang ginawa naman ng grupo nila ni Tatay Damaso, mabilis na hinarang ang mga aswang. Kaya nang mapang-abot na ang dalawang mga grupo, agad na nagkabakbaka na doon sa kakahuyan habang ang dalawang mga antingero patuloy na tumatakbo ng napakabilis ang mga ito pababa ng patag. Uwi ka nitong si Bukal. Mukhang napang-abot na ang mga aswang at ang grupo ng mga nakasunod sa atin, Pinsan Hermes. Kailangan natin na makarating agad doon sa ating kuta. Kailangan natin na makaalis sa islang ito bago pa matuntun ang ating pinagtataguang kuta. Naikalat na natin ang mga halaman at sa huling araw ng kapistahan, magsasaboy na iyon ng mga lason at mangingitil ng maraming mga buhay. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, mayroon silang naramdaman na pwersa na hindi nila mawari kung saan ito nang gagaling. Tanong muli nitong si Bukal sa kanyang pinsan. Naramdaman mo ba, Hermes, ang pwersa sa paligid? Ang sagot naman itong si Hermes. Oo, oh, bukal. Natitiyak kong galing ito sa isang antingero. Malakas ang pwersang ito at sigurado ako na hindi ito galing sa mga inkanto o maging sa mga aswang. Ngunit kakatapos pa lamang sa pagsasalitang iyon itong si Hermes biglang may nasipat silang anino ang napakabilis na tumalilis doon sa kanilang harapan. Agad na tumigil ang dalawa at napatalon pa atras. Ngunit itong si Hermes, sa sobrang bilis nitong si Makro, naabutan pa rin ito sa may bandang braso ng isang malakas na pagsapak. Kahit na sa braso lamang ang pagkatamang iyon, tumilapon pa rin itong si Hermes at kamuntikan pang tumama ang katawan doon sa puno ng kahoy. Mabuti at agad itong nakabawi ng balanse at bumagsak ito doon sa puno ng kahoy gamit ang kanyang mga paa. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nangangalay agad at ramdam niya ang sakit sa tama ng sapak na iyon ni Makro. Hirap siyang maigalaw ang kanyang braso. Mabilis naman Nagtumalon itong si Bukal papalapit kay Hermes para kung sakaling muling atakihin ito ng kalaban agad na matutulungan ang kanyang pinsan. Wika agad nitong si Hermes. Yaw! Malakas ang isang ito, Bukal! Kailangan natin na mag-ingat! Biglang tumalo naman itong si Makro sa kanilang harapan at wika agad ng binatilyo doon sa dalawa. Wag na mo na kayong tumakas mga kaibigan. Dahil hindi ko rin ito mapapayagan. Napatitig ang dalawang antingero kay Makro at ramdam agad ng mga ito ang kakaibang lakas ng kanilang kaharap. Ngunit batid nilang walang puwang ang salitang pagtakas sa ngayon. Kaya ang gagawin nila, lalabanan itong si Makro hanggang sa kaya nila. Humanda na ang mga ito. Mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon at hinugot na din ang kanilang mga dalang punyal. Ngunit biglang umindak sa lupa ng dalawang bisis itong si Makro para wasakin ang ginagawang orasyon ng dalawang antingero. Matapos nagawin iyon ng binatilyo, biglang napatigil sa pag-uusal ang dalawa at nakaramdam ng sobrang pagkahilo. Uy kanitong si Hermes! Bukal, nawala ang ating kalaban sa kanyang kinatatayuan. Biglang nawala itong si Makro sa harapan ng dalawa at pagkatapos, mabilis na itong nakalipat ng pwisto doon sa kanilang gilid. Nagpakawala agad ng mga sapak itong si Makro. Agad naman na napatalon itong si Hermes Patras habang napagulong naman sa lupa itong si Bukal para maiwasan ang mga rumaragas ang mga suntok nitong si Makro. Napakalakas ang mga binitiwa na iyon ng binatilyo na nagawa pang mapainog ang puno ng kahoy at gumawa ng pinsala ang suntok na iyon doon sa parte na tinamaan. Maagap naman na iwinasiwas nila ang kanilang dalang mga punyal. Ikinarga nitong si Hermes ang kanyang mga agimat, ang agimat ng saging, at ang isang malakas na usal na ikinarga sa kanyang punyal. Habang itong si Bokal gamit niya ngayon ang isang mutya na nagbibigay sa kanya ng kalasag na kahalintulad ng agimat ng kabal. At pagkatapos, mabilis, nagumanti ng mga pag-atake ang mga ito kay Makro. Napakabilis ng kilos at galaw ng mga ito. Dalawa kontra sa isa. Ngunit gayon pa man, nahihirapan pa rin ang dalawang antingero sa pakikipaglaban kay Makro. Hindi pa rin kayang magamit ng buong lakas ang isang braso nitong si Hermes dahil sa sapak kanina ni Makro na napinsala ang kanyang braso habang mas mabilis din ang mga kilos ng binatilyo kumpara sa dalawa. Nagsusubukan din ang mga ito sa lakas ng kanilang mga tangan na mga kakayahan sa mga usal. Ngunit mas nanaig pa rin itong si Makro. Isang sapak ang tumama sa sikmura nitong si Bukal at tumilapon ito ng ilang metro. Tumama doon sa puno ng kahoy ang kanyang katawan. Ramdam nitong si Bukal ang sakit sa kanyang buong katawan pagbagsak nito sa lupa. Bago pa ito makahuma, biglang muling sinugod na ito ni Makro. Ngunit humarang din agad itong si Hermes hawak ang punyal nitong punong-puno ng lason. Inihataw niya agad ito sa papasugod na si Macro. Ngunit walang pagkatinag na patuloy na umatake itong si Macro doon sa dalawa. Yumuko ito at padapa na sa lupa para maiwasan ang mga ginawang atake ng kanyang kalaban. Pagkatapos, nagpakawala ito nang pagsipa galing sa itaas. Mabilis na umatras itong si Hermes at akmang isasangga ang hawak na punyal sa ginawang pagsipa nitong si Macro. Ngunit bumukas na ang dipinsa nitong si Hermes sa kanyang buong katawan at iyon na ang sinamantala nitong si Macro. Isang malutong na suntok ang binitiwan nito na tumama sa tagiliran ng kalaban. Napahiyaw itong si Hermes nang tamaan ito sa kanyang tagiliran. Agad na napabuga ito ng hangin at napatalungko. Napasandal din ito doon sa punong kahoy kung saan tumama kanina itong si Bucar. Gustong tumayo agad nitong si Hermes para paghandaan ang susunod na gagawing pag nitong si Macro. Ngunit hindi kaya ng kanyang katawan. Kinakapos siya ng hangin at nahihirapan sa paghinga. Napaluhod pa nga ito sa lupa at tuluyang napadwal. Gulat na gulat ang dalawang antingero. Isang tama lamang iyon galing kay Makro. Ngunit gano'n na lamang kapaminsala ang suntok ng binatilyong si Makro. Huwi ka nitong si Makro. Kahit na sa anumang aspito ng kumbate, wala kayong kalaban-laban sa akin orasyon, lakas sa katawan, hinding-hindi ninyo ako matatalo. Itong si Bukal, magpasa ngayon, ramdam pa rin niya ang sakit ng kanyang buong katawan. Kahit naggamit niya ang isang kalasag, muling wika itong si Makro. Tumayo kayo, ipakita ninyo sa akin na karapat dapat ko pa kayong buhayin. Dahil kung ganyan lamang, ang kalakasan ninyong taglay. Ngayon din, wawakasan ko ang inyong mga buhay. Biglang gumalaw itong si Bukal. Mas nauna kasing bumalik ang wisyo nito kumpara kay Hermes. Mabilis na itong papasugod kay Macro Hawak ang punyal. Pagkalapit nito, mabilis na itinarak ang hawak na patalim punteriya sa dibdib ng binatilyo. Ngunit tinapik lamang iyon ni Makro na naging dahilan para lumagpas ang kamay nitong may hawak na pataling. At pagkatapos, isang mapaminsalang suntok ang binitiwa nitong si Makro, puntirya ang braso nitong si Bukal. Nang tamaan ito sa may bandang punong balikat, agad itong napapasigaw at napapaatras habang hawak ang nadurog nitong braso. Agad na nabitiwan ang hawak nitong patalim at nangingitim ang braso nito. May mga nakausli pang ang mga buto na tumagos sa kanyang balat. Uwi ka nitong si Macro sa dalawa. Wala pa akong ginagamit na armas sa lagay na ito. Tanging mutya na nagbibigay sa akin ng lakas ang aking ginagamit. Ngunit ganyan na ang mga sinapit ninyo. Ang lakas ng loob ninyong pasukin ang lupain ni Tatay Dadoy. Pagkatapos, ganyan lamang ang tanga ninyong lakas. Nakakahiya kayo. At sa isang suntok na binitiwan itong si Makro, puntirya ang ulo nitong si Bukar Agad na nakabawi din pala ng lakas at hangin itong si Hermes, mabilis itong sumugod habang nagbabanggit ng tatlong mga banyagang salita. Saglit na nakaramdam ng pamamanhid sa katawan itong si Makro dahil iyon sa ipikto ng ginawang orasyon nitong si Hermes. Ngunit agad din itong nawasak nang magsambit din ng orasyon ang binatilyo. Hindi na nito naituloy ang ginawang suntok para sana kay Bukal. Dahil nasa kanyang harapan na ang pinsa nito na si Hermes at nakahanda na ang hawak nitong punyal para saksakin itong si Makro. Ngunit bago iyon magawa ni Hermes, isang pagsiko na tumama sa kanyang panga. Dahil nga, papasalubong ang sikong iyon sa ginawang atake ni Hermes. Napakalakas ang pagkayanig ng kanyang katawan na naging dahilan para umikot ang kanyang paningin. Balak sana nitong mag-usal agad ng orasyon para agad na bumalik ang wisyo nitong si Hermes ngunit umihip lamang itong si Macro sa hangin sa harapan nitong si Hermes bigla itong napatulala ng ilang segundo na naging dahilan para mailusot ni Macro ang isang napakalakas na suntok na tumama sa liig nitong si Hermes napabulwak agad ng dugo ang kanyang kalaban rinig din ng mga ito ang pagkalagutok ng mga buto nito sa liig na indikasyon na mayroong nadurog ng mga buto sa liig nitong si Hermes. Pagkatapos, agad na itong nawala ng malay sa tamang iyon. Nakadilat na lamang ang mga mata nito habang parang tinibag na saging na dahan, -dahan na bumagsak sa lupa. Ngunit bago ito tuluyang bumagsak sa lupa, pinabaunan pa ito ni Makro ng isang suntok galing sa itaas at pinatama ito ni Makro sa ulo ng kanyang kalaban. Wikan itong si Makro. Swerte mo kung mabubuhay ka pa sa suntok na ito, kaibigan. Nang tamaan ito, muling bumulok ang maraming mga dugo galing sa bibig, ilong at tainga ng antingero. Habang itong si Bukal, naisalan itong tumulong. Ngunit hindi nakaya ng kanyang katawan patuloy ito sa pamimilipit sa sobrang sakit wikan itong si makro na binalingan na itong si bukal huwag kang mag-alala kaibigan tatapusin ko na ang paghihirap mo ngayon ganun lamang kung mabubuhay ka pa tandaan mo ang pangalan ko makro ang pinakamalakas na anting nero isang pag-ikot ang ginawa nitong si Makro na kumuha pa ng buwilo sa kanyang mga tuhod at pinatama ang kanyang tuhod sa dibdib nitong si Bukal. Napaangat pa nga ang katawan nitong si Bukal sa lupa dahil sa lakas ng ginawa ni Makro at muling bumalandra doon sa puno ng kahoy. Pagkatapos, padapa itong bumagsak sa lupa at nawalan agad ng malay itong si Bukal. Tulad ni Hermes, bumulwak din agad ang maraming mga dugo sa bibig at ilong nito. Ilang sandali pa, natahimik na ang buong paligid. May kinuhang buti ng langis itong si Macro at ipinahid sa kanyang braso na mayroong sugat. Nadaplisan pala siya kanina sa hawak na punyal nitong si Hermes. Kaya namamanid na ang kanyang buong katawan at nagsimulang kumalat na ang lason. Pinahiran ito ni Makro at pagkatapos sinipsip ang lason na pumasok na sa kanyang katawan at pagkatapos idinura niya ito sa lupa. Walang sinayang na uras itong si Makro. Kailangan pa niyang sundan agad ang grupo nila ni Tatay Dadoy na sa mga pagkakataon na iyon, papalapit na doon sa kuta nila ni Kapitan Bangkil. Binitbit nitong si Makro ang katawan ng dalawa at pinasanya ang mga ito dinala pababa doon sa patag sa mga pagkakataon na iyon nagpapatuloy pa rin ang bakbakan ng grupo ng mga aswang kontra naman sa grupo nila ni Mauricio at Tatay Damaso napakarami ng mga aswang na umabot pa nga doon sa kinaroroonan nila ni Arturo kaya nakipaglaban na din ang grupo ng mga ito doon sa mga aswang hanggang sa biglang nagtalunan ang mga kampo ng kadiliman palayo doon sa kakahuyan wika nitong si Tatay Damaso Mariso, sundan namin sa patag ang grupo nila ni Dadoy para tulungan ang mga ito kayo na muna ang bahala sa mga aswang na iyan palayasin ninyo ang mga demonyong iyan dito sa kagubatan ng sinawahan. Sige, Tatay Damaso, gagalugarin namin ngayon ang buong kagubatan para tuluyan ng mapalayas ang mga aswang na ito. Pagkatapos, muling nagpatuloy ang mga ito sa kanikanilang mga pakay. Mabilis nang umibis si na Tatay Damaso, kasama naman ang grupo nila ni Lolo Ramon at Lolo Pasio samantalang nagsama-sama naman sina Mauricio, Lucas, Luis at ang grupo nila ni Arturo. Panandali ang nagpupulong muna ang mga ito, kasama din si Nabadong. Huwi ka nitong si Mauricio. Mukhang mas madali kung hatiin natin sa dalawang grupo ang ating pangkat, Arturo. Nais nila ni Tatay Damaso na natin ang buong kagubatan ng sinawahan. Baka may ilang mga kakampi pa ng mga aswang ang grupo nila ni Kapitan Bangkir. Pagkatapos, muling naghiwalay ang mga ito ng landas. Samantalang nagpaiwan naman doon sa mga kubo, si Nananasarya at Mamang Tasing kasama ang iba pang mga antingero. Habang ginalugad ng grupo nila ni Mauricio at Arturo ang buong kagubatan ng sinawahan, doon naman sa patag, Makalipas ang ilang mga minuto, wika nitong si Turo. Nasa unahan ang kuta ng ating mga kalaban, Tatay Dadoy. Kailangan na natin na mag-ingat simula sa distansyang ito. Nakatago ang kanilang mga kubo sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy at mga baging. Maaaring maramdaman na din tayo ng mga ito sobrang napakadilim ng buong paligid. Tanging kakaunting sinag ng buwan ang nagbigay sa kanila ng kaunting liwanag. Ramdam na din itong si Tatay Dadoy ang pwersa ng mga kampo ng kadiliman. Kaya hinahati na niya ang kanyang mga kasamahan. Huwi ka ng matanda. Isyama mo abito, sinaturo, ado at Jonas kayo na ang bahala doon sa kabilang bahagi ng lugar na ito. Kailangan na harangan natin ang mga lugar na pwede nilang malulusutan at matatakasan. Kami na ang papasok doon sa kalublooban. Atakihin natin sila habang hindi pa sila nakapaghanda. Tandaan ninyo ito. Hanggat maaari, huhulihin natin ang mga ito. Ngunit kung magkagipitan man, wala na tayong magagawa pa, kundi kitlan ang mga ito ng buhay. Pagkatapos, may kinuhang punyal itong si Toro at ibinato niya ito doon sa isang puno ng kahoy. Pagkatarak nito, agad itong nagpakawala ng isang mahalimuyak na amoy. Huwi ka nitong si Toro. Malapit na si Makro. Naamoy ko na ang kanyang presensya. Mukhang natapos na niya ang dalawang kalabang antingero na iyon, Tatay Dadoy. Magaling kong ganon, Toro. Hindi na tayo makapaghintay pa kay Makro at takihin na natin ang mga ito bago pa maramdaman nila ang ating mga presensya dito sa kapaligiran. Mabilis nang kumilos ang mga ito habang nakapagkarga na ng mga malalakas na mga usal na bakod at pangharang. Mabilis nang umikot si Naturo doon sa kabilang bahagi ng lugar. Ngunit kahit na nakapagkarga na ang mga ito ng mga malalakas na mga orasyon, sobrang pag-iingat pa rin ang kanilang ginawa. Habang sinatatay Dadoy, mabilis nang umusad na rin ang mga ito papalapit doon sa itinuro nitong si Makil. Hanggang sa mapadako ang mga ito doon sa may sapa. Tumigil pansamantala ang mga ito dahil doon sa gilid ng mga malalaking mga batuhan nakikita na nila ang mga kubo ng grupo nila ni Kapitan Bangker may nasipat din ang mga ito na iilang mga nagbabantay doon sa itaas ng mga puno ng kahoy at doon sa batuhan Mariin nilang sinipat-sipat ang mga ito at binibilang kung ilan lahat ng mga bantay kailangan kasi nilang unahin na pabagsakin ang mga bantay para hindi mabulabog ang kanilang plano. Ngunit kailangan pa rin ng iba yung pag-iingat at itong si Makil ang nakatukang gagawa sa mga bagay na ito. Wikang paanas nitong si Tatay Dadoy. Makil, isya isahin mo ang mga bantay. Iligpit mo ang mga ito sa loob lamang ng ilang segundo. Kailangan na pulido at matagumpay ang ating gagawing pag-atake sa mga ito. Masusunod, Tati Tatoy. Anim ang lahat ng mga bantay. Dalawa doon sa itaas ng mga batuhan, At ang natitirang apat sa mga ito, nando doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Ako na ang bahala sa lahat ng mga ito. Pagkatapos, mabilis nang tumalilis itong si Makil. Maingat na umibis ito doon sa mga malalagong damuhan at dumiritso na doon sa mga malalaking tipak ng bato. Sinipat-sipat nito ang dalawang mga nakabantay doon sa mga batuhan ni Kapitan Bangkil. Sa hanay ng mga natitirang tauhan nitong si Kapitan Bangkil ay kakaunti na lamang ang mga natitira. Sampung mga aswang, tatlong antingero at isang barangan at walong mga ordinaryong mga tao na armado ng mga baril. Unti-unting muling bumuo pa kasi ng grupo ang mga ito matapos na kamuntikan silang maubos doon sa bakbakan sa bukirin ng sinawahan at ang bukirin ng kulubkawa. Ang dalawang mga nakabantay doon sa batuan ay mga aswang kaya sa isip nitong si Makil uunahin niya ang dalawang ito bago isunod ang apat pang mga bantay na nanudoon sa itaas ng puno ng kahoy. Habang nagmamatsyag si natatay Dadoy sa mga kilos nitong si Makil, nakahanda na din ang mga ito sa maaring mangyayari. Samantalang si natatay Abito, Ado, Jonas at Toro, matagumpay na narating ang mga ito ang kabilang bahagi ng kuta ngunit nanatiling nagtatago pa ang mga ito doon sa likuran ng mga malalaking puno ng kahoy. Naghihintay pa ang mga ito ng sinyalis. Ang wika kasi nitong si Tatay Dadoy, sa lamang kikilos ang mga ito kung makapasok na ang grupo nila ni Tatay Dadoy doon sa uban ng mga kubo. Ang gagawin nila, huwag hayaan na makatakas ang mga kalaban at harangan nila kung may plano ang mga ito natatakas. Doon naman sa batuhan, matagumpay na nakalapit itong si Makil doon sa mga bantay ng mga aswang. Hindi naramdaman ng mga aswang itong si Makil sa kanyang ginawang paglapit doon sa batuhan dahil nagawa nitong maitago ang kanyang pagkakinanlan at pagkatao sa mga ito. Ngunit sa isip ng inkanto, kung mas lalapit pa siya doon sa dalawa, maaring maramdaman na siya ng mga ito. Kaya kailangan ngayon ni Makil na atakihin ang dalawa at kailangan na agaran niyang mapapatay ang mga ito. Ilang sandali pa, nakadapa na itong si Makil doon sa batuhan habang dahan-dahan na gumagapan at makalipas lamang ang ilang mga segundo, bigla na itong umigpaw papasugod doon sa dalawang mga aswang na nasa ibabaw ng batuhan. Agad niyang inabot ang ulo ng isa at pagkatapos mabilis na iniuntog ito doon sa may batuhan. Hinawakan naman niya ang isa at kinubawan. Pagkatapos pinagkakalmot sa buong katawan. Ang iniuntog naman niya doon sa batuhan, bumagsak ito at naghihingalo. Wala nang inaksayang uras itong si Makil ibinaon agad ang kanyang matutulis na kuko sa liig ng aswang. Mga mabilisang mahihinang pag-igik lamang ang narinig ni Makil bago tuluyan na nalagutan ng mga hininga ang dalawang mga bantay ng mga aswang. Ilang sandali, nang makita ang mga iyon nila ni Tatay Dadoy, huwi ka nito sa kanyang kasama. Tara na, Amara! papasukin na natin ang kalublo-uban ng kanilang kuta. Tumango lamang ang dalagitang babaylan habang nakahanda na ang kanyang mga usal. Mabilis ang kilos ng dalawa habang itong si Makil tumalo na din ito sa lupa at sumabay sa pagtakbo nila ni Tatay Dadoy at Amara. Ngunit gulat na gulat ang tatlo. Nang may masipat silang napakabilis na nilalang na tumatakbo din sa kanilang likuran. Ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agad na silang naabutan ito. Si Makro at may bitbit -bit itong dalawang katawan ng tao. Huwi ka agad nito kay Tatay Dadoy. Tatay Dadoy, hindi papatay ang mga ito. At naisipan kong dalhin na lamang muna ang kanilang mga walang malay na mga katawan. Nang may masmasan naman itong si Tatay Dadoy sa pagkagulat, sagot naman ito kay Makro. Magaling Makro, at natapos mo agad ang dalawang ito. Muli mo akong pinahanga. Itabi mo muna ang kanilang mga katawan. Huhulihin muna natin ang grupo nila ni Kapitan Bangkil. Mabilis naman na tumalima itong si Makro habang itong si Amara bigla itong tumigil sa pagtakbo at pagkatapos umindak ng tatlong bisis sa lupa habang bumuka-buka ang bibig ng dalagita. Biglang nagsilabasan sa buong paligid ang mga ugat ng mga punong kahoy at gumalaw na din ang lahat ng mga baging sa buong kapaligiran. Yumanig na din ang lupang kinatatayuan ng mga kubo sa paligid patuloy sa pag-usal itong si Amara at nakataas na ang dalawang mga braso at kamay ng dalagita. Sa ginawa ng dalaga, nabulabog ang lahat ng mga kalaban sa buong paligid. Nagtalunan agad ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon naroon sa mga kubo na nasa gilid ng mga batuhan. Habang si Kapitan Bangkil na alimpungatan ang mga ito at gulat na gulat sa mga pangyayari. Habang itong si Tatay Dadoy, marin itong nagtatago doon sa gilid ng isa pang kubo. Inaabangan ng matandang albularyo ang paglabas ng pinuno ng mga ito. Umiingay na ang mga angil at alulong ng mga aswang. Nagsisigawa na din ang ilang mga tauhan nitong si Kapitan Bangkil nang mapagtanto nitong pinasok na sila ng mga kalaban. Agad nilang pinagbabaril ang bawat masipat na kalaban. Pinagbabaril nila itong si Makil na nagpatalon-talon doon sa paligid ng mga kubo. Hanggang sa pagbalingan nila itong si Amara na sa mga oras na iyon, patuloy pa rin sa mga ginagawa nitong mga orasyon at ritual. Nakapikit ang dalagita, nakataas ang dalawang mga kamay, habang bumuka-buka pa rin ang bibig. Ngunit biglang humarang sa mga humahagibis na mga bala ang mga ugat ng mga puno na pinalabas ng dalagita. Ang ginawa naman itong si Makil buong bilis na inataki niya ang mga tauhan ni Kapitan Bangkil na may hawak na mga baril. Dalawa agad ang mabilis na napatumba nang maabot ito ni Makil ng mga pagkalmot. Binitbit ang dalawa at dinala doon sa itaas ng mga puno ng kahoy pagkatapos ibinagsak niya ang mga ito sa lupa tuluyan ng nakalabas si na Kapitan Bangkil kasama ang dalawang anting nero at ang isang barangan nang makita ito ni Tatay Dadoy wika nito kay Makro na sa mga pagkakataon na iyon nakakalapit na rin kay Tatay Dadoy Makro ikaw na muna ang bahala doon sa tatlo. Akin ang kapitan. Akin ang pinuno ng mga ito. Tumango lamang itong si Makro at pagkatapos walang sabi-sabing muli itong tumakbo papasugod na doon sa grupo nila ni Kapitan Bangkil. Habang kumilos na din ang grupo ni Tatay Abito, buong bilis na inataki ng mga ito ang mga aswang na papasugod doon kay Amara. Agad nilang naabot ang mga ito at pinagtatagpas. Habang itong si Makro, sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakakalapit na ito sa kinaroroonan nila ni Kapitan Bangkil. Gulat na gulat pa nga ang grupo ng mga ito sa bigla ang pagsulpot doon nitong si Makro. Nasa harapan na ito ng Kapitan at nakaamba na ang pagsuntok gamit ang kanang kamay kung susumahin, hindi na makakailag pa itong si Kapitan Bangkil. Huli na din kung mag-uusal pa ito ng mga orasyon. Ngunit ayon sa sabi nga nitong si Tatay Dadoy, siya na ang bahala sa pinuno ng mga ito. Kaya biglang inilihis nitong si Makro ang kanyang suntok na tumama doon sa isang antingero. Sa lakas ng pagkasapak na iyon ni Makro, kita ng lahat na tumilapon pa ito ng ilang metro bago tumama doon sa gilid ng mga kubo. Agad itong namimilipit sa sobrang sakit at nayanig ang buong katawan. Sa dibdib kasi ito tinamaan ni Makro, kaya hirap ito sa pagbawi ng hininga. Napabulwak pa nga ito ng dugo. Agad na gumanti ng pag-atake ang isa pang antingero. Ngunit biglang nawala itong si Makro doon sa kanilang harapan. Sa mga pagkakataon na iyon, nakabawi na ng wisyo at pagkagulat itong si Kapitan Bangkil. Kaya agad niyang nakita ang ginawang iyon ni Makro na paglipat ng pwisto. Kaya agad itong pumihit habang hinugot agad ang isang punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Sigaw ng pinuno ng mga ito. Mag-iingat kayo. Lubas lang napakabilis at malakas. Inundayan agad ng mga pagsaksak nitong si Kapitan Bangkil itong si Makro. Ngunit hindi nito napansin ang bigla ang pagsulpot naman doon nitong si Tatay Dadoy at isang sapak na tumama sa panga nitong si Kapitan Bangkil. Agad itong napaigik at bumulagta sa lupa. Nandilim agad ang paningin nitong si Kapitan Bangkil sa lakas ng pagkasapak na iyon wika nitong si Tatay Dadoy ako ang harapin mo Bangkil hindi na kita ngayon hahayaan na makalayo pa at makatakas pagbayaran mo na ngayon ang mga kasamaan ninyo hinugot na din nitong si Tatay Dadoy ang kanyang suot na sinturon at ipinitik-pitik pa ito sa lupa habang ang isang kalabang antingero tinamaan na rin ito ni Makro ng sapak sa ulo. Kaya tumimbuwang ito at umikot pa nga sa ere bago ito tuluyang bumagsak sa lupa. Ang kasamahan naman ng mga ito na barangan, mabilis na kumuha ito ng ilang pulbo para agad na makapagsaboy ng mga lason sa buong paligid. Ngunit gulat na gulat ito nang maramdamang hindi na nito maigalaw pa ang kanyang buong katawan wika ni Tatay Abito na sa mga pagkakataon na iyon nasa likuran ng barangan hihi hindi mo na magagamit pa ang mga bagay na iyan tatapusin na kita ngayon at dalawang mga pagpalo ang ginawa nitong si Tatay Abito na tumama naman sa liig at punong tainga ng barangan agad na itong nangingisay sa lupa habang ang mga natitirang mga aswang at mga tauhan itong si Kapitan Bangkil, naabot na rin ang mga ito ng mga ugat ng puno at mga baging na puluputan na ang kanilang mga katawan habang nakabulagta sa lupa. Nagpalingon-lingon itong si Kapitan Bangkil sa buong paligid. Lahat ng kanyang mga tauhan ay nakabulagta na hanggang sa makita niya ang dalawang nakabulagtang katawan doon sa gilid ng kubo. Hindi siya pwedeng magkamali. Mga katawan ang mga iyon, nila ni Bukal at Hermes. Gulat na gulat ang kapitan. Bakit nandirito ang mga katawan ng kanyang anak at pamangkin? Ibig bang sabihin na patay na rin ba ang mga ito ng kanilang mga kalaban? Biglang parang sasabog ang utak nitong si Kapitan Bangkil nagsusumigaw na ito at nagmumura habang may mga tumutulong luha na rin sa kanyang mga mata at ramdam na niya ang kanilang pagkatalo. Sa pag-aakalang patay na ang kanyang anak, biglang tumakbo itong si Kapitan Bangkil papasugod kay Tatay Dadoy. Huwi ka naman nitong si Tatay Dadoy habang nakahanda na ang hawak nitong sinturon wala ka nang magagawa pa bangkil. Katapusan na ng kasamaan ninyo, ipapadala na kita sa patag at nang mabulok ka na sa kulungan. Ngunit parang walang narinig itong si Kapitan Bangkil dala ng sobrang galit. Mabilis itong tumakbo at inatake agad itong si Tatay Dadoy. Ngunit isang pagkakamali lamang ng Kapitan, agad siyang tinamaan ng mga hampas gamit ang sinturon ng matandang albularyo. Kaya sa apat na mga magkakasunod na mga pagpalo nitong si Tatay Dadoy, agad nang bumagsak itong si Kapitan Bangkil sa lupa at nangingisay. Pagkatapos noon, mabilis na lumundag itong si Tatay Dadoy at kinubawan na ang Kapitan habang diniinan ang magkabilang sintido nito at nag-uusal ng mga orasyon. Dito na bumubula ang bibig ng kapitan hanggang sa tuluyan na itong nawalan ng malay. Tumahimik na ang buong kapaligiran. Napatayo na din itong si Tatay Dadoy at nagpalingon-lingon sa buong paligid. Nagkalat ang mga bangkay at mga walang malay na katawan ng mga aswang. Muling wikan itong si Tatay Dadoy. Siya gabing ito ihatid natin ang mga katawan ng mga ito doon sa patag. Ang mga napatay natin, sunogin na natin ang kanilang mga bangkay dito mismo sa lugar na ito. Maliban doon sa mga bangkay ng mga tao, ihatid pa din natin ang mga iyan doon sa puninarya ng bayan. Masasama man ang mga ito, mga tao pa rin sila at karapat dapat na mabigyan ng maayos na libing. Kakatapos pa lamang ng pagsasalita nitong si Tatay Dadoy, dumating na din doon ang grupo nila ni Tatay Damaso. Kaya agad na nagtulong-tulong ang mga ito sa pagliligpit sa mga bangkay. Sa pagsunog sa mga ito at makalipas naman ang ilang mga minuto, bumalik na si Tatay Damaso doon sa bukirin nitong si Tatay Dadoy. Kasama na rin si Naado at Jonas. Habang sinatatay Dadoy at ang grupo nila ni Maklo, bumaba din ang mga ito doon sa patag at bitbit ang mga walang malay na mga katawan ng mga kalaban. Ang mga mayroong lubhang pinsala at sugat na natamo sa katawan, dinala na din agad ang mga ito doon sa ospital ng bayan. Umaga na lang makabalik ang grupo ng mga ito doon sa Bukirin. Nakabalik na din sina Mauricio at Arturo doon sa lugar. Nakita nila ang ilan sa mga tirahan ng mga aswang. Nasa gilid ng pangpang -pang nakatayo ang mga kubo ng mga ito. Bagong tayo pa lamang ang mga kubo. At sa tingin nila ni Arturo, maaring mga dayo ang mga aswang na iyon. At sinadya lamang talaga na magpunta sa sinawahan para nga makakita ng mabibiktima doon sa mga taong nakipista. Ngunit ang isa pang hinala nila, maari din na ipinatawag ang mga ito ng grupo nila ni Kapitan Bangkir para sana sa planong paghiganti ng mga ito. Sa araw na iyon, nagpasya muna itong si Tatay Dadoy na wala munang bakbakan na magaganap. Nais din ng matanda na magpapahinga muna ang lahat ng kanyang mga kasamahan dahil sa matinding bakbakan na nagaganap kinagabihan. Pinulong din niya ang siyam na natitirang maglalaban bukas. Mas nakakasabik ang mga nalalapit na bakbakan dahil nga may kalakasan na ang mga natitirang maglalaban. Siyam na lamang ang natitira imbis na sampo dahil nga nawala na itong si Hermes. Habang nagpapahinga ang ilan sa mga kasamahan nitong si Tatay Dadoy, patuloy naman ang kasiyahan doon sa lugar. Mas dumarami pa ang mga bisita ng mga ito. Mas marami ang mga nakipista. Bukas na ang huling araw ng kapistahan. Mas kampante na din ngayon ang mga ito sa kaligtasan ng mga panauhin dahil sa kanilang ginawang pagpapalaya sa mga aswang doon sa gubat at sa pag-ataki doon sa grupo nila ni Kapitan Bangkel Nagkakaroon din ng pag-uusap ang mga kalahok sa paligsahan na iyon. Nagiging malapit kina Makro ang isang manlalason na galing sa Mindanao, itong si Umar. Laging sumasama na din ito sa kanila ni Makro sa paglilibot doon at sa pakikisaya sa kapistahan. Ngunit itong si Toro, dinadalangin talaga nito na sana ay makakaharap niya agad itong si Tata Ani, ang matandang albularyo na minaliit ang kanyang pinanggagalingan na uri bilang aswang. Nais nitong si Toro na mapagtanto ng matanda na hindi lahat ng mga aswang ay masama at mahihina. Mas nagkakaroon din ng pagkakataon na magkasama si ng Makro at ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang kapatid na si Marco. Kinabukasan, maagang naghanda ang mga ito. Huling araw na kasi iyon ng kapistahan sa lugar at sa araw din na ito, magaganap ang isang matinding bakbakan at malalaman na nila kung sino ang magiging bagong kampyon. Makalipas ang ilang mga sandali, maraming tao na ang nagkukumpulan doon sa paligid ng luna. Sabik na sabik na ang mga ito sa nalalapit na bakbakan. Ang ginawa nila ni Tatay Dadoy, nagbunutan ang mga ito kung sino ang magkaparis na maglalaban. Nang matapos na ang bunutan, muling tinipo ni Tatay Dadoy ang lahat ng mga nakakapasok sa huling yugto ng labanan at inihayag na kung sino ang magkakatapat at magkakapares. Napatitig itong si Toro at napapangiti ng mapag-alaman ito na ang kanyang makakaharap ay walang iba kundi itong si Tata Ani. Huwi ka si Makro na sa mga pagkakataon na iyon nasa tabi lamang itong si Turo. Kaibigan na Turo, mukhang masaya yata tayo ngayon. Sagot naman itong si Toro Kaibigang Makro, hindi ko inaasahan na makakaharap ko agad ang matandang albularyong iyan na nagpahiya sa aming mga kauri. Ipakita ko sa kanya ngayon kung paano siya tatalunin ng mga nilalang na sinasabi niyang mahihina. Napatitig itong si Makro sa kanyang kaibigan. Suportado siya sa iniisip nitong si Toro dahil matagal na din silang nagiging magkakaibigan. Alam niyang sa kabila ng pagiging mabangis nitong aswang, mabuti ang kalooban ng kanyang matalik na kaibigan at mas pinagtuunan nito ng pansin ang pagtulong sa kapwa na tulad niya. Ilang sandali pa, nagsasalita na itong si Tatay Dadoy at inihayag na ang mga paris na maglalaban. Bago magsimula ang laban, nagpapasalamat muna itong si Tatay Dadoy sa lahat ng mga naging panauhin kabilang na ang grupo nila ni Badong. Nagpapasalamat din ito sa lahat ng mga dumarayo na galing sa iba't ibang lugar ng isla at lalong lalo na nagpapasalamat ang matandang albularyo sa lahat ng kanyang mga kasamahan na tumulong sa kanya. Ilang sandali pa, mas lalong dumarami pa ang mga tao nang magsimula na ang laban. Unang maglalaban ay itong si Umar at ang isang aswang naggaling doon sa bukirin ng basak, itong si Mason. Nakakasabik ang laban dahil iniisip ng grupo nila ni Tatay Dadoy kung paano gagamitin ang kagalingan sa lason nitong si Umar kontra kay Mason. Dahil naging malapit na nila ito ni Makro, mas pumapanig ang mga ito sa bago nilang kaibigan. Wika nitong si Makro bago umakyat doon sa loob ng luna itong si Umar. Umar, kaibigan, asahan namin ang iyong pagkapanalo. Sagot naman itong si Umar. Maraming salamat kaibigang Makro. Gagawin ko ang lahat para manalo sa laban na ito. Ngumiti ito at pagkatapos tuluyan na itong pumasok doon sa loob ng luna. Habang nakatayo na itong si Masun doon sa gitna ng luna at naghihintay lamang kay Umar. Habang doon naman sa mga kubo, tanong nitong si Papaguryo kay Tatay Dadoy. Goryo, ano naman ang tingin mo sa laban na ito? Ano ang magiging kalamangan ni Umar sa isang mabangis at malakas na aswang? Ang sagot naman nitong si Tatay Dadoy, Pinsya na Goryo hindi maikaila na malakas ang aswang si Mason. Ngunit sa tingin ko, tatalonin ito ni Umar dahil sa katalinuhan nito sa paggamit ng kanyang mga lasyon at mga pangkarga. Sa mga pagkakataon na ito, pinayagan nilang gumamit ng isang armas itong si Umar. Mayroon itong hawak na isang patpat na kawayan Nasa isang metro lamang ang haba nito. Ngunit itong simason mas komportable ito na walang gagamiting anumang armas. Mas pinili nito na gamitin ang sariling mga kamay at paa bilang armas sa laban. Makalipas pa ang ilang mga minuto, hudyat na para simulan na ang labanan. Agad na napang-abot ang dalawang mandarigma. Huwi ka nitong si Mason na sa mga pagkakataon na iyon biglang dumapa na ito sa luna. Balita ko kaibigan, magaling ka sa paggamit ng mga lason. Ibig bang sabihin, may tangan din na lason ang dalawang armas. Hehe, <laughs> hindi ako aso para dalhan mo ng isang pamalo. At kasabay sa huling katagang iyon nitong si Mason, biglang umigpaw ito at umatake na kay Umar. Napakabilis ng kilos nitong si Mason nakamuntikan kamuntikan pang tamaan ng kanyang mga pag-atake itong si Umar. Napagulong ang manlalason at agad na ipinitik ang hawak nitong patpat sa kanyang likuran kahit na wala doon itong si Mason. Nasa itaas na ito ng ere at papa papaataking muli na ito kay Umar. Mabilis na nagpakawala agad ito ng mga pagsuntok at pagsipa. Ngunit muling gumulong itong si Umar. Nagpakawala na ito ng mga malalakas na laso na pangkarga para lituhin at linlangin itong si Mason. Ngunit nakakalimutan yata itong si Umar na isang aswang ang kanyang kalaban. Napakalakas ng pangamoy nito na kayang sundan agad ang kanyang kinaroroonan. Wika itong si Mason na sa mga uras na iyon agad nang nakasunod kay Umar doon sa kabilang bahagi ng luna. Hindi mo ako kayang linlangin ng mga paraan na iyan, manlalason. Dahil isa akong aswang, nakalimutan mo na ba kung gaano kalakas ang aming mga pangamoy? At pagkatapos nagpakawala na ito ng mga matitinding mga pag-atake, Nagawa naman itong si Umar na mailagan ang ilan sa mga suntok at sipa nitong si Mason. Ngunit dahil nga hindi niya inasahan na kaya pala nitong sundan ang kanyang kinaroonan kahit na nakapaglatag na siya ng paninlang, may ilang tumama pa rin na mga pag-atake kay Umar. Tumilapon ito doon sa kabilang bahagi ng luna at ramdam nito ang sakit ng kanyang mga tama. Ngunit ang ikinagulat nitong si Umar, may mga patla at nangingitim ang bawat tama sa kanyang katawan. Kaya batid nitong si Umar na palihim din na nagpakawala itong si Mason ng mga kamandag sa kanyang mga suntok. Bawal ang ginawang ito ni Mason dahil direktang tatamaan ng kamandag ang kanyang katawan. Ngunit ayaw niyang matigil ang kanilang labanan. Sa kanyang isip, kung gusto ng aswang na ito ng labanan na ganong pamamaraan pagbibigyan niya ito. Mabilis na dinampian ni Umar ang kanyang mga tama at nag-uusal ng mga orasyon. Orasyon na pangwasak sa mga lason ang ginawa ni Umar kaya hindi iyon bawal sa paligsahan na ito. Ilang sandali pa naglalakad na itong si Mason papalapit sa kanya at muling wika ng aswang hinahangaan kita manlalason dahil sa galing ng mga ginamit mong mga kakayahan. Ngunit walang silbi ang mga iyan sa akin. Ano na? Ano na ang gagawin mo ngayon sa akin? Ngumiti lamang itong si Umar at pagkatapos tumayo na din ito. Sagot naman ito sa kampanting si Mason. Malakas ka at mabilis kaibigan humahanga din ako sa kakaibang lakas ng pangamoy mo. Mukhang wala na yata akong kawala at wala ng paraan para matalo pa kita. Ngunit tandaan mo ito kaibigan, hindi ako dumarayo sa islang ito kung hanggang doon lamang ang aking tangan na kakayahan. Umatake ka ngayon at tatalunin agad kita. Sa narinig ng mga tao, mas lalong nag-ingay ang mga ito. Mas nasasabik sila sa sinabing iyon nitong si Umar. Pati pa nga sinatatay dadoy na hiwagaan sa sinabing iyon nitong si Umar. Ano kaya ang kanyang binabalak? Ano ang gagawin ni Umar para matalo ang kalaban nito ngayon? Sa narinig naman nitong si Mason, agad na namumula ang mga mata nito sa galit, sa kanyang pakiramdam iniinsulto siya ng kanyang kalaban. Agad itong muling umigpaw at papaataki na kay Umar. Nang magpakawala na ng mga suntok at sipa itong si Mason, biglang nawala itong si Umar sa kanyang kinatatayuan. Agad naman napumihit pumihit itong si Mason at inamoy ang paligid para mabilis na masundan ang kanyang kalaban. Ngunit gulat na gulat itong si Mason nang hindi na niya maamoy pa itong si Umar. Kakaiba ang kanyang mga naamoy. Halo-halo na, kaya hirap siyang matuntun ang kinaroroonan nitong si Umar. Isang palo ang tumama sa kanyang ulo at agad na nabuwal sa luna itong si Mason. Huwi ka nitong si Umar. Nandirito lamang ako sa likod mo, kaibigan. Anong problema? Mukhang hindi mo na yata ako nasundan. Hindi na nakapagsalita pa itong Simason habang nakabulagta ito sa luna. Ramdam niya ang pagkayanig ng kanyang katawan at nahihilo pa ang aswang. At napamura ito sa kanyang isip. Ang katanungan ngayon sa kanyang isipan, papanong nangyaring biglang hindi na niya naramdaman at naamoy ang manlalason. Ilang sandali, nang medyo bumalik na ang wisyo nitong si Mason agad na tumingin ito sa kinatatayuan itong si Umar na sa mga pagkakataon na iyon nakatitig sa kanya habang nakangisi. Palaisipan ngayon itong si Mason kung anong ginawang kababalaghan na naman ng kanyang kaharap. Agad na tumayong muli itong si Mason. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nanginginig ang kanyang mga tuhod at namimigat ang kanyang pakiramdam kamuntikan pa nga muling matumba sa luna. Mas lalong nagulat itong si Mason nang hindi na niya kayang maiangat pa ang kanyang dalawang mga kamay. Nakita na niyang papalapit na itong si Umar sa kanya at uwi ka nito kay Mason. Alam mo kaibigan, ang ginawa kong mga paghampas kanina kahit hindi ka tinatamaan ay aking sinadya para maikalat ko ang laso na paninlang. Ngunit hindi ko naisip na isa ka nga palang aswang at malakas ang iyong pangamoy. Kaya nasundan mo pa rin ako at natamaan. Ang aking ginawa naman, nagpakawala ako ng isang lason na pangkarga sa aking pamalo. Isang lason na kayang sirain ang normal na pakiramdam ng sinuman. Kahit na isa ka pang aswang. At sa laban natin ngayon, mukhang sa amoy ka umaasa para ako ay masundan. Ngunit sa aking ginawa, hindi mo na kaya pang amuyin ang aking katawan. Naikarga ko na sa aking pamalo ang isang lason na sisira sa iyong mga kalamnan. Kaya ganyan ang nangyayari sa iyo. Ah, o nga pala, bawal ito. Ngunit walang makapagsabi na bawal ang aking ginawa walang nakakaalam nito dahil simpleng pagpalo lamang ang aking ginawa ang nakikita ng lahat. At isa pa, may pinabaon ka rin naman na mga kamandag sa mga suntok mo. Bawal rin ito sa paligsahan. Kaya amanos na tayo kaibigan. <laughs> Ngayon, tatapusin ko na ang kahambugan mo. Napadilat ang mga mata nitong si Mason. Gusto niyang gumalaw, ngunit ayaw sumunod ng kanyang katawan. Isang rumaragasang pagpalo ang ginawa nitong si Umar na tumama sa dibdib nitong si Mason na naging dahilan para mapabulwak ito ng dugo sa kanyang bibig at pagkatapos natumba na ito sa luna. Habang ang mga nakasaksi sa mga pangyayaring iyon, bilib na bilib ang lahat ng mga taong nanonood kay Umar. Ngunit ang karamihan sa mga nanonood na mayroong mga kaalaman at may mga tangan. Nagtataka ang mga ito kung bakit ganon ang nangyari kay Mason. Katanungan din sa isipan nila ni Tatay Dadoy kung ano ang ginawang ito ni Umar. Kung bakit ganon ang nangyayari kay Mason at naparirasado ang buo nitong katawan. Ngunit hindi na gumagalaw pa itong si Mason. Tuluyan na itong nawala ng malay. Kaya Itinanghal na panalo pa rin itong si Umar Nagsigawan ang lahat ng mga tao At nagpalakpakan habang tuwang-tuwa ang mga ito Sa pagkapanalo nitong si Umar Pati nga sina Makro Tuwang-tuwa ang grupo ng mga ito Sa pagkapanalo ng kanilang bagong kaibigan Ngunit pagdating nitong si Umar Doon sa kinaroroonan nila ni Makro Bigla itong nagpasuray-suray Mabuti at maagap itong si Makro. Agad niyang nasalo ang papatumbang si Umar. Tanong agad nitong si Makro. Bakit Umar? Ano ang nangyari sa iyo? Sagot naman itong si Umar na nagsimulang nangingitim na ang mga labi. Sa tingin ko, ka kaibigang Makro, tumalab pa rin sa akin ang kamandag ng aswang na aking nakakalaban. Lihim niyang nilagyan ng lason ang kanyang mga atake na tumama sa akin kanina. Uy, nasa ko na ito. Ngunit sa tingin ko, may ilan pa rin ang kumadat sa akin katawan. Sagot naman itong si Makro. Huwag ka nang magsalita at mag-alala pa, kaibigang Umar. Magpahinga ka muna at si Amara na ang bahala sa iyo. Tinawag ni Makro itong si Amara at sinabi ang sinapit nitong si Umar. Mabilis naman itong kumilos kasama itong si Makil. Dinala nila ito doon sa kubo at doon na ginamot. Habang napalingon itong si Makro doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Dadoy. Dahil tinawag na ang susunod na maglalaban. Sasabak na sa labanan itong si Toro at makakarap ang isang matandang albularyo. Huwi ka nitong si Makro kay Toro. Kaibigang Toro, kailangan mo mag-ingat pa rin sa kanya. Sa tingin ko, may ibubuga din ang matandang ito. Oo, oh, Makro. Kailangan kong pabagsakin agad ang isang ito. At pagkatapos naglalakad na itong si Toro, papasok doon sa loob ng luna habang nagsisimulang maghiyawa na din ang mga taong nanonood. Doon naman sa loob ng luna, nakaantay na doon itong si Tataani na nagpangisingisi pa. Nang makalapit na itong si Toro doon sa matanda, uwi ka nito kay Toro. E naamin ko binata na malakas ka. Tinalo mo si Kukoy na kilalang ermitanyo at malakas Ngunit isa kang aswang at walang puwang ang mga katulad mo sa mga ganitong paligsahan. Tatalonin kita sa loob ng tatlong minuto, aswang. Mas lalong nang sa galit itong si Turo habang nakatitig doon sa matanda. Napakadaldal mo, manong albularyo. Iniisip ko ngayon kung kasing galing ba ng iyong bibig ang iyong mga kakayahan. Kaya sa narinig nitong si Tataani napatigil ito sa pagnisi at napatitig ito kay Turo. Mukhang malakas ang loob mo binata. Dahil ba nakapalibot ang mga kamag-anak mo na mga aswang sa paligid ng luna? Kaya gano'n na lamang ang kalakas ng loob mo pagkatapos pa lamang ng mga sinasabi nitong si Tataane, humudyat na ang tagapagsalita na simulan na nila ang kanilang labanan. Kaya walang inaksayang uras itong si Toro. Bigla itong nawala sa kanyang kinatatayuan at napakabilis na nitong umataki doon sa matandang albularyo. Umigpaw ito sa ere at pagkatapos bumulusok na ito at inataki agad itong si tataani ng mga pagkalmot. ng mapang-abot na ang dalawang mandrigma. sa gitna mas lalong naghihiyawan ang mga taong nanonood kinakabahan naman ang ilan sa mga ito sa ilang sandaling mga atake nitong si Turo, mabilis din na nakakaiwas itong si tataani at nasasabayan ang bilis ng aswang humanda na itong si tataani nang muling sumablay ang ginawang suntok nitong si Turo, agad itong nagpakawala ng isang suntok na punterya naman ang budiga ng aswang. Sa bilis din ng kilos ng matandang albularyo, hindi na iyon nailagan pa nitong si Turo. Napangasab itong si Turo at napabuga ng hangin. Kamuntikan din itong mapaluhod at ramdam ang pagkakapos ng kanyang paghinga. Napangiti itong si Tata Ani dahil sa unang mga atake niya pa lamang agad na niyang nahuli at tinamaan ang kalabang aswang. Nang muling sapakin na naman ito ni Tata Ani, napadilat ang mga mata ng matanda nang makitang nakangiti itong si Toro habang nakaamba na ang mga pagsuntok nito. Huwi ka nitong si Toro. nahuli na kita ngayon matanda sinadya kong magpatama para agad na makakalapit sa iyo ng ganong kadali. Isang suntok ang pinakawala nitong si Toro, ngunit naiwasan pa rin ito ni Tata Ani. Ngunit ang isa pang kasunod na suntok, tinamaan na sa tagiliran itong si Tataani na naging dahilan para tumiklop agad ang kanyang mga tuhod sa lakas ng sapak na iyon ni Toro, pakiramdam ng matanda na parang nabali ang kanyang mga buto sa kanyang tadyang. Napaatras ang albularyo at napaluhod ang isang paa sa luna. Kumuha ito ng mga paghinga dahil kinakapos na siya ng hangin. Uwi ka nitong si Toro na naglalakad na papalapit doon sa matanda. Ang buong akala ko, manong albularyo, natatalunin mo ako sa loob lamang ng tatlong minuto. Mukhang ikaw yata ngayon ang matatalo. Ilang sandali pa, bumabawi ng lakas at hangin ang matandang albularyo at pagkakapos ng hininga. Uwi ka nito kay Toro. Hehe, <laughs> mukhang masyado kitang minaliit aswang. May ibubuga ka rin pala. Hmm, sige. Tingnan natin kung hanggang saan ang lakas at bilis mo aswang. Tumayo itong si Tataani habang nakaposisyon na ito sa pakikipaglaban. Napansin itong si Toro na parang nagbabago ang mga balat ng matanda. Nangingitim na ito at may mga ugat-ugat ang makikita sa buong katawan ng albularyo. Nahihiwagaan itong si Toro. Mukhang may kababalaghan na ginawa ang matanda. Kaya sa kanyang isip, kailangan niyang magdubling ingat. Ilang sandali pa ang mga nakalipas, umataki na itong si Tata Ani. Kahit na nasaktan ito ni Turo kanina. Napakabilis pa rin ng kilos ng matanda na sa isang iglap nasa harapan na ito ng aswang at pagkatapos napakabilis na nagpakawala ito ng mga pag-atake napapatras na itong si Toro ngunit biglang kumuha ito ng bilo para makatalon pa itaas. Nagawa ngayon itong si Toro. Mabilis itong tumalon sa itaas ng ere at pagkatapos biglang umikot ito at bumagsak sa likuran ng matandang albularyo. Napakabilis din ng kilos na iyon ni Toro na wala pang isang segundo nakalipat na ito sa likuran ng matanda at pagkatapos mabilis na nagpakawala ng mga pagsuntok punteriya ang matanda tinamaan niya sa bandang punong balikat ang matanda ngunit agad din itong nakaganti ng sapak na tumama naman sa panga nitong si Toro napabaling ang mukha nitong si Toro at bahagyang napapaatras sa lakas ng atake ng matanda ngunit nakayanan naman iyon ni Toro mabilis itong binaling ang tingin kay Tata Ani para muling atakihin ito Ngunit mas nauna pa ang matanda na nakapagbitiw ng isang malakas na sipa na tumama naman sa dibdib nitong si Toro. Tumilapon ang aswang at tumama sa lubid ng ginawang luna. Kamuntikan pa nga siyang mahulog. Napaluhod itong si Toro sa luna. Ramdam niya ang sakit ng tama sa kanyang dibdib. Agad na iniangat niya ang kanyang mukha at hinagilap itong si Tataani na sa mga pagkakataon na iyon, nasa kanyang harapan na. Nagtataka itong si Toro. Alam niya sa kanyang sarili na malakas ang kanyang ginawang ataking iyon. Ngunit bakit wala nang ipikto ito para sa matanda? Parang hindi na ito nasasaktan. Mabilis na umigpaw pagulong itong si Toro para makaiwas sa mga atake ni Tataani. Ngunit agad na itong nakasunod sa kanya nagpakawala ito ng mga sapak ngunit nakipagsabayan na din itong si Toro kailangan niyang muling mapatamaan ito ng kanyang suntok at ilang sandali kapwa tinamaan na ang dalawa sa mga atake ng isa't isa ngunit napapatras itong si Toro nang tamaan ito sa kanyang dibdib habang itong si Tataani kahit na tinamaan ito sa panga Parang walang anumang nangyayari sa matanda. Patuloy pa rin ito sa pag-atake at muling napatamaan itong si Toro na muling ikinaluhod nito sa luna. Ngayon, napagtanto nitong si Toro na mayroong ginagamit na kalasag ang kanyang kalabang matanda. Kaya pala, nangingitim ang mga balat nito kanina. Napapangisi na din itong si Tataani na naglalakad na naman papalapit kay Toro kang mulit ng matanda. Hihi! Hindi mo kayang tablan ang aking balote, aswang. Nakapaloob na ito sa aking katawan. Isang mutsa naggaling sa kawan ng bao. Nakakalagpas ka nga sa tatlong minuto, ngunit tatapusin na kita ngayon. Tulad ng aking sinabi kanina, mahihina kayong mga nilalang at walang puwang sa mga ganitong paligsahan at kaganapan. Tumakbo na itong si Tata Ani papalapit kay Turo habang itong si Turo pinahid niya ang kaunting dugo na nasa kanyang labi napangisi ang aswang at nag-usal ng ilang mga dasal para sa kanyang tangan na mutya. Kung may kalasagman na kasing tigas ng bakal ang katawan ng albularyo, gigibain niya ito at wawasakin gamit naman ang kanyang mutya. Biglang nagkaroon ng parang nakapalibot na balat ng puno ang isang kamay nitong si Turo habang ang kanyang isang kamay nakatukod na ito sa luna. Medyo nakadapa itong si Turo na handang-handa na sa papataking si Tataani nang makalapit na ang matanda. Mabilis na nagpakawala ito ng mga sapak. Sa isip kasi ng matanda, kayang-kaya na niyang tapusin itong si Turo dahil napinsala na ang katawan nito sa mga patama niya kanina. Biglang umigpaw naman itong si Turo at sa muli, sinadyan itong magpatama. Tinamaan siya sa kanyang dibdib at nagiging kampanti na itong si Tataani at nagpabaya. Dahil nga, tiwala na ito sa kanyang kalasaga hinawakan ni Turo ang kamay ng matanda at hinila niya ito. Pagkatapos, nagpakawala ng isang malutong na suntok gamit ang kamay nito na mayroong parang patrikurno na gawa sa balat ng punong balyakag. Tinamaan sa dibdib ang matanda at sa isang iglap, biglang nayanig ang buong katawan nitong si Tata Ani. Napabuga ng dugo ang albularyo may mga nagsitalsikan ng na mga pwersa na parang galing sa nawasak na kalasag ng matanda. Napadilat ang mga mata nito na hindi na makapaniwala pa. Nanginginig ang buong katawan ng matandang albularyo at pagkatapos isang suntok pa ang tumapos sa kanya na tumama ito sa liig ng matanda para itong tinibag na puno ng kahoy na natumba sa luna. Pagkabagsak pa lamang itong si Tata Ani, nawalan na ito ng malay. Nagsigawan agad ang mga taong nanonood at lalong napabilib ang mga ito kay Toro. Pati pa nga Makro, tuwang-tuwa ang mga ito. Habang sina Tatay Dadoy, napapailing na lamang ito at nagwika. Masyadong nagpabaya si Ani. Masyado niyang minaliit ang katulad ni Toro maaaring hindi pa niya alam na ang kanyang kaharap ay anak ng isang napakalakas na aswang. Ngayon, isang malaking leksyon ito para sa matanda. Ngunit sa tingin ko, kahit nagagawin pa ni Ani ang lahat, hinding-hindi rin siya mananalo kay Toro. Tunay ngang kakaiba ang lakas ng ang kanila ni Arturo. Sagot naman itong si Papa Guryo. Tama ka, Dadoy. Sa unang kita ko pa lamang ng mga batang ito doon sa bukirin ng bandilaan. Kakaibang lakas na ang aking naramdaman sa mga ito. Pati pa nga ang grupo nila ni Badong na mangha ang mga ito sa ipinakitang kagalingan nitong si Toro. Naalala nitong si Badong ang isang mandrigma doon sa kanilang bayan. Isang mandrigma na hindi susuko sa labanan. Si Supremo ang kanang kamay ng isang hari doon sa isla ng Tabas. Isang malupit at malakas na halimaw. Ilang sandali pa, mabilis nang nilapitan nila ni Tatay Dadoy itong si Tata Ani at dinala doon sa kubo na nasa gitna kung saan nando doon naman si Nananasarya at Mamang Tasing. Agad nang nilapatan ng pangunahing gamot ng dalawang babaylan ang albularyo. Kitang-kita ng dalawang babaylan ang pinsala nitong si Tataani sa dibdib. Wika ni Mamang Tasing. Sari sa mukhang mayroong napinsala sa kanyang mga buto sa dibdib. Kailangan natin ng dahon ng mimosa. Kaya mabilis nang kumuha ang mga ito ng mga karagdagang mga gamot para mapabilis ang paggaling ng pinsala ng matanda. Ngayon, napatunayan na ni Turo na nagkakamali itong si Tataani sa kanyang ginawang pagmamaliit sa katauhan nila habang itong si Toro lumapit agad ito doon sa kanyang mga kaibigan habang nagkakatuwaan na ang mga ito ang sumunod na laban ay isang antingero na mayroong lahing inkanto nang gagaling ito doon sa bukirin ng kantugbas ginagabayan ito ng isang malakas din na albularyo na kaibigan din nila ni Tatay Dadoy at Papa Goryo. Magkasing edad lamang itong si Bukaw at itong si Makro. Ngunit tulad nitong si Makro, kakaiba din ang lakas nitong si Bukaw. At sa murang edad nito, nangingibabaw na ang lakas ng kakayahan at karunungan sa mga iilan. Isa ito sa mga inaabangan nila ni Tatay Dadoy sa paligsahan na iyon. Ang magkakalaban naman itong si Bukaw ay isang antingirong bata na galing naman doon sa isla ng Walog. Ayon sa mga nasagap nilang mga balita, anak daw ito ng isang haring gabunan doon sa kanilang isla. Ngunit ang ipinagtataka nila ni Tatay Dadoy, wala naman silang naramdaman o palatandaan na isa itong aswang. Nakapasok na ito sa una at ikalawang round dahil mahihina naman ang mga naging nakakalaban ito. Kaya hindi nila ito napagtuunan ng pansin. Nakatuon ang kanilang atensyon nitong si Bukaw. Ilang sandali pang pa mga nakalipas nang magsimula na ang kanilang labanan. Mabilis na napang-abot ang dalawa doon sa gitna ng luna. Tingin naman itong si Bukaw, walang kalaban-laban sa kanya ang kanyang kaharap. Mas bata din kasi ito kumpara sa kanya. Nasa labing dalawa o labing tatlong taong gulang lamang itong si Ronron sa tingin itong si Bukaw. Isang maliit na paslit. Ano ang magagawa nito sa kanya? Umatake agad itong si Bukaw at hindi na ito nag-aksaya pa ng oras. Wika ka pa nito kay Ronron. Alam mo ba ta, batid kong hindi ka ordinaryo. Ngunit tatalunin agad kita kung anuman ang meron kang tangan ipakita mo na dahil hindi ako magiging mabait sa iyo ngayon. At sunod-sunod nang -sunod umataki itong si Bukaw. Ngunit sa isang igla, parang itinangay lamang ng hangin itong si Rondon sa sobrang bilis at liksi sa pag-ilag. Ang mga taong nanonood, hindi nila inaasahan ang mga kaganapan. Doon kasi, sa unang mga laban itong si Rondon, Hirap kasi itong matalo ang mga naging kalaban. Ngunit kakaiba ngayon ang kilos ng bata at sobrang seryoso na din ang pagmumuka nito. Kaya namamangha ang lahat. Itong si Tatay Dadoy napatitig ito doon kay Runrun. Huwi ka nito kay Papaguryo. Mukhang ipapakita na ng batang ito ang kanyang tunay na lakas, Pinsan Goryo. Tingnan natin kung hanggang saan ang kaya at lakas ng batang ito. Kung kaya ba niyang sabayan si Bukaw hanggang sa katapusan ng kanilang laban. Sa tingin ko, pinsan dadoy, eh. doon sa mga unang laban nitong si Ronron, parang nagkukunwaring mahina lamang ang batang ito. Ngayon, dahil malakas ang kanyang nakakaharap, ipapakita na niya ang kanyang tunay na kakayahan. Naghihiyawan na ang mga tao. Tuwang-tuwa ang mga ito sa kanilang nakikitang si Ronron Ron na napakabilis at lahat ng mga atake ni Bukaw ay walang tumama. Tuwang-tuwa ang mga tao sa bata habang itong si Bukaw huminto na rin ito sa mga ginawang pag-atake at wikang muli nito sa batang si Ronron. Ron. Ron. Tama nga ako sa aking hinala. Nagkukunwari ka lamang na mahina, bata. Batid kong may itinatago kang lakas. Ngayon, kailangan kong palabasin pa ang mga nakatago mong kakayahan. Sa susunod kong mga pag-atake, titiyakin kong hindi ka na makakailag pa. Muling umatake na itong si Bukaw. Sa mga pagkakataon na ito, mas mabilis na ang mga kilos at galaw nito ngayon. Ginamit na din ito ang kanyang mutya ng saging. Ito ang ginagamit ni Bukaw dahil sa kanyang pag-aakala, sa kanyang tangan na pisikal na lakas na aspito at dagdagan pa ng bilis ng kanyang tangan na mutya. Wala nang makakatalo pa sa kanya. Sa loob nga lamang ng ilang mga segundo, nasa harapan na itong si Bukaw ni Ronron at nakahandang sa pakina ang bata at muling huwi ka nitong si Bukaw. Alam kong hindi ka ordinaryong bata, kaya hindi ako magpipigil sa aking lakas. Agad nang nagpakawala ng mga pagsapak itong si Bukaw, ngunit tulad sa mga unang pagkakataon, agad na nakakaiwas naman ito sa mga atake nitong si Bukaw. Ngunit hindi nakatulad kanina kung kanina walang ano-anong naiiwasan nitong si Ronron ang mga atake ni Bukaw. Ngayon, nahihirapan na ang bata dahil nga nadagdagan ng bilis ang mga galaw ng antingirong si Bukaw. Hanggang sa ilang sandali pa, tumama na ang sapak nitong si Bukaw sa mismong ulo ni Ronron na siyang dahilan para tumilapon ito at tumama pa doon sa lubid ng luna. Pabagsak itong nakadapa naman sa luna. Nakaramdam ng sobrang pagkahilo itong si Ronron. Ron. Napahanga din ito sa lakas at bilis ngayon nitong si Bukaw. Hindi niya inaasahan na ganon na ito kabilis ngayon at hindi nakatulad katulad kanina. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo. Napapangiti lamang itong si Ronron Ron habang unti-unting tumatayo na. Huwi ka nito kay bukaw. Mukhang mayroon kang ginagamit na tangan para mas bumilis ka pa, kuya. Seryoso ka talaga sa balak mo sa akin. Kaya hindi na rin akong mag-aksaya pa ng oras. Seryosohin ko na din ang ating laban na ito. Tatalunin na kita ngayon. Ang mga sinabing iyon nitong si Ronron na narinig ng karamihan ang siyang dahilan para magtatawanan ang mga ito ngunit si Natatay Dadoy napakaseryoso ng kanilang mga hitsura alam na nila ngayon na mayroong kakaibang lakas at kakayahan itong si Ronron ngayon pa nila naramdaman ang kakaibang lakas ng pwersa ng bata at sa tingin nila hindi malayong magkatotoo nga ang mga pinagsasabi nito ngayon Sagot naman itong si Bukaw na sa mga pagkakataon na iyon, ramdam na ramdam din niya ang kalakasan nitong si Ronron. Kanina, wala siyang naramdaman na kakaiba sa batang kalaban. Ngunit ngayon, nag-uumapaw na ang kalakasan nito. Nakaramdam ng pag-alinlangan itong si Bukaw. Mukhang tagilid siya ngayon sa kanilang sitwasyon. Nagkakamali yata siya sa kanyang desisyon na mutya ng saging ang kanyang ginagamit. Kung alam lamang niya na ganito pala kalakas ang batang ito, di sanay ginamit niya ang mas malalakas na mga mutya. Ang wika nitong si Bukaw, mukhang inilabas mo na ang tunay mong lakas, bata. Inaamin ko, hindi ko inaasahan na ganito pala kalakas ang tangan-tangan mo. Ngunit isa akong anting nirong mandirigma at wala akong inuurungan na anumang labanan. Ilang sandali pa, mabilis nang bumira ng takbo itong si Bukaw, papasugod nang muli ito kay Ronron. Ganon din ang ginawa ng bata. Mabilis na din itong tumakbo at sinasalubong na itong si Bukaw. Nang mapang-abot na ang mga ito, agad na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake. Sobrang nagulat din itong si Bukaw dahil kahit naggamit niya ngayon ang mutya ng saging mas mabilis na sa kanya itong si Ronron. Ang mga taong nanonood hindi nga nila masundan ang mga kilos at galaw ng mga naglalaban dahil sa sobrang bilis. Ilang sandali lamang biglang yumuko itong si Ronron at nagpakawala ng isang rumaragasang suntok na hindi inasahan itong si Bukaw. Ang akala kasi nitong si Bukaw na tuluyang mapapatras na itong si Ronron dahil kamunti ka na niya itong matamaan ng dalawang mga magkakasunod na mga pagsapak. Ngunit bigla itong pumihit paabante at nagpakawala ng suntok na tumama naman sa kanyang pangah nayanig ang buong katawan nitong si Bukaw at nang dilim agad ang kanyang paningin. Ang nasa kanyang isip ngayon, kailangan niyang makabawi agad ng balanse at wisyo sa kanyang katawan. Batid niyang sa sunod na tama ng sapak ng kanyang kalaban. Baka hindi na niya ito kakayanin pa. Ilang sandali, nagpasyang umatras na muna itong si Bukaw at dumistansya ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na ito pinapayagan pa ni Ronron. Mabilis nitong sinundan ang papatras na si Bukaw. Wika pa ng bata. Pasinsya ka na, kuya. Hindi na kita hayaan pang makalayo. Dahil tulad na ng sinabi ko kanina, tatapusin na kita ngayon. Kahit na nahihilo itong si Bukaw, nasipat pa rin niya ang papasugod na si Ronron. Agad! na huminto sa pagatras itong si Bukaw at humanda na sa kanyang isip kung hindi siya hahayaan ng bata na makalayo makipagsabayan na lamang siya nito sa lakas nang makalapit naman itong si Ronron walang sabi-sabing sinapak ng bata agad ang muka nitong si Bukaw ganon din ang ginawa ng antingerong galing sa lugar ng kantugbas agad na nagpakawala din ito ng mga sapak. Kapwa tumama ang mga sapak ng mga ito sa isa't isa. Ngunit mas may diin ang suntok nitong si Ronron. Napatras itong si Ronron dahil sa tama sa kanyang panga. Habang itong si Bukaw tuluyan na itong bumagsak sa luna. Mas malaki kasi ang kanyang natamong pinsala sa tama sa kanyang panga, sa kanyang paghinga may kahalong dugo na ang bumulwak mas umiikot na din ang kanyang paningin at hirap na siyang makasagap pa ng hangin kaya mas pinili na din itong si Bukaw ang manatiling nakahiga at hindi na muna bumangon tinanggap na niya ang kanyang pagkatalo ngunit sa isang iglap may naramdaman siyang ginhawa at may mga daliring nakadampis sa kanyang liig. Si Rondron nakayuko ito sa kanya at huwi kang muli ng bata. Pasensya ka na kuya. Iyon lamang ang aking naisip na paraan para matalo kita. Inaamin ko, malakas ka din. Huwag ka munang gumalaw. Gagamutin ko muna sandali ang mga pinsala mo sa liig at sa panga. Sa mga pagkakataon na iyon, inihayag na ng tagapagsalita na ang nanalo ay itong si Ronron nasa loob na din ng luna si Napapaguryo, Tatay Dadoy, na at mamang tasing. Naisanan ng mga ito na magamot agad itong si Bukaw. Ngunit sa kanilang nakikita sa ginawa ng batang si Runrun, alam nilang hindi na kailangan ang kanilang kakayahan at tulong. Mas lalong namangha ang mga ito at nagulat sa tangan na kakayahan ng bata. Habang ang mga taong nagtatawanan kanina sa sinabi ni Ronron, nagpalakpakan na ang mga ito at isinigaw na ang pangalan ng bata sa ngayon. Wikan itong si Tatay Dadoy. Mukhang gagaling na ang isang iyan, bata. Kami na ang bahala. Dalhin na namin ito doon sa kubo. Sagot naman ng batang si Rondron. Naibalik ko na ang mga pinsala niya sa liig at panga at nagamot ko na ang mga ito. Kailangan lamang niyang magpahinga ng mabuti. Huwi ka naman itong si Papaguryo na titig ng titig pa rin sa bata. Ron ang pangalan mo, hindi ba? Hmm, iyan ba talaga ang tunay mong pangalan? Hehehe, <laughs> o siya, pwede ka nang bumalik doon sa iyong kubo, bata may kakaharapin ka pang laban mamaya. Tumitig lamang itong si Ronron kay Papa Guryo at ngumiti. Sige po mga lulo albularyo, nasasabik na ako sa susunod kong laban. At pagkatapos, naglalakad na ito palabas ng luna. Dinala naman agad nila at inalalayan itong si Bukaw papunta doon sa kubo nila ni Nanasarya at Mamang Tasing. Sa kabilang banda naman, si makro Omar at Toro, bilib na bilib din ang mga ito sa galing ng batang si Ronron. Huwi ka nitong si Umar. Mga kaibigan, mukhang kakaibang antas na ang kagalingan ng batang iyon. At sa tingin ko, mukhang hindi iyan ang tunay niyang pagkatao. Sagot naman itong si Toro. Tama ka, kaibigang Umar. Naamoy ko sa kanyang katawan na nagtatago ang isang malahalimaw na katauhan sa katawan ng isang bata. Napatigil lamang sa pag-uusap ang mga ito nang tawagin na itong si Makro, huwi ka nitong si Toro. Kaibigang Makro, talunin mo agad ang isang ito. Sa tingin ko, mukhang hindi iyan aabot sa iyo ng isang minuto. Lumingon itong si Makro kay Toro. Sagot naman ng binatilyo habang nakangiti. Kaibigang Toro, hindi iyan aabot sa akin ng tatlumpong segundo. At pagkatapos, naglalakad na itong si Makro papasok doon sa loob ng luna. Ang makakalaban naman itong si Makro ay isang mandrigma na galing doon sa kabilang isla, ang isla ng Dumagite. Isa itong antingero at malakas din ang kakayahan sa barang. Ngunit sa batas nga ng paligsahan na iyon, hindi ka pwedeng makagamit ng higit pa sa isang mutsak. At simple, hindi pwedeng damitin ang anumang kakayahan galing sa barang sa paligsahan na ito. Makalipas ang ilang sandali, magkakaharap na sina Makro at itong si Bitoy. Mas matangkad itong si Bitoy at mas malaki ang bulas ng pangangatawan. Mas matanda din ito ng edad kumpara kay Makro. Wika ka agad nitong si Bitoy. Mukhang nakakaamoy ako ng pambihirang lakas kay Ibigan. Hmm, parang gusto ko nang kunin ang mga tangan mo. Hehe, <gibito> biro lamang iyan kay Ibigan. Ngayon, simulan na natin ang ating labanan at nang matapos na ito, may mga gagawin pa akong mahalaga sa lugar na ito kaysa pakikipaglaban. <laughs> nang hudyat na para simulan ang kanilang laban, unang umataki itong si Bitoy. Mabilis itong tumakbo at nang mas makalapit pa ito kay Makro, biglang nagpakawala ito ng isang malakas na suntok na punteriya ang muka ng binatilyo. Ngunit sa isang iglap, Biglang yumuko ang batang antingero at nagpakawala ng isang malakas na suntok. Punterya naman ang budiga nitong si Bitoy. Sa tamang iyon, alam na nitong si Makro ang kahinatnan ng kanilang laban. Agad kasing napatiklop ang mga tuhod nitong si Bitoy. Nanginginig ang katawan at napabuga ito ng dugo. Sa nandilim na diwa nitong si Bitoy, hindi na ito makapaniwala na kalakas ang kalaban niya ngayon. Sa kanyang tingin, mukhang ilang sandali lamang, babagsak na siya sa luna. Sinubukan nitong si Bitoy na mapaluhod ang isang tuhod doon sa luna para makakuha pa ng balanse. Ngunit hindi na niya naiwasan ang isa pang suntok ni Makro na tumama naman sa kanyang ulo. Agad na tumalsik ang dugo galing sa kanyang tinga, bibig at ilong. Pagkatapos, tuluyan na itong bumagsak sa luna at agad na nawala ng malay. Nagsigawan agad ang mga taong nanonood sa nakakamanghang ipinakitang lakas nitong si Makro. Pati pa nga si Nabadong napasigaw na din ang mga ito at tumayo na. Napapangiti na lamang din itong si Tatay Dadoy at tuwi ito kay Papa Guriyo. Mukhang masyadong nagpabaya ang antingirong galing ng isla ng Dumagiti, pinsa na Goryo. Ang inaakala niya na kaya niyang saluhin ang mga suntok na iyon ni Macro. Isang pagkakamali. Ngunit sa mga kaganapan na iyon, mayroong tatlong mga nanonood ang napamura. Wika agad ng isa sa mga ito. Pistina bitoy. Masyadong nagpabaya hinayaan pa niyang mapatamaan at mawalan pa ito ng malay. May mga importanteng gagawin pa tayong misyon. Sagot naman ng isa sa mga ito. Wala talaga tayong aasahan sa isang iyan. Punyeta, kailangan na makausap natin si Tataani. Kailangan na baguhin natin ang ating plano. Hindi pwedeng kikilos tayo na wala si Bitoy. Pagkatapos mabilis nang umibis palayo ang tatlo. Galing doon sa gilid ng luna. Habang doon sa loob ng luna, naglalakad na itong si Makro palabas. Habang tinutulungan naman itong si Bitoy na madala doon sa kubo at magamot. Kumplito na ang bakbakan sa umagang iyon. Lima na lamang ang mga natitira at magpapatuloy sa huling labanan mamayang hapon ang mga nakapasok sa huling bakbakan ay si Narunron, Makro, Turo, Umar at ang isang antingero na makakatapat sana kay Hermes. Gagawin na din nila ni Tatay Dadoy ang bunutan kung sino ang magkakatapat sa lima. Ang isang mandirigma na walang makakatapat maghihintay ito kung sino naman ang mananalo sa unang sasabak sa laban sa mga pagkataon na iyon. Ang grupo naman nila ni Arturo, pabalik na muna ang mga ito doon sa kanilang mga kubo, doon sa gilid ng mga kakahuyan. Habang itong si Inko Kukoy, nagpasa itong magpaalam na kinatatay dadoy. Nais na nitong bumalik doon sa bukirin ng basak. Huwi ka pa ng ermitanyo. May mga mahalaga pa siyang tatapusin na gawain doon. Ngunit bago ito tuluyang umuwi, nagpunta muna ito doon sa mga nakahilirang mga tindahan at nag-iinom ng tuba. Hanggang sa lumipas ang ilang mga sandali, lasing na ang ermitanyo. Ngunit ang hindi alam nitong si Inko Kukoy, may mga matang nagmamasid na sa kanya at may mga masamang balak na ang mga ito sa matandang ermitanyo. Sa kabilang banda naman, pinatawag na ang limang mga natitirang manlalaro. Muling nagkukumpula na din ang mga tao doon sa paligid ng luna. Malapit na kasing magsisimula ang huling bakbakan sa kapistahan na iyon. Nasa loob ng kubo sila makro at ang mga kasama nitong mandirigma. Ginagawa na nila ang mga bunutan hanggang sa wika nitong si Tatay Dadoy. Ito na. May mga pares na kayo sa labanan. Sasabihin na namin ngayon kung sino ang makakalaban ninyo at sa ang bilang malalagay ang inyong bakbakan. Sa unang laban, makakaharap ni Ronron Ron itong si Umar. Habang sa pangalawang laban naman, makakaharap mo makro ang kaibigan mong si Toro. Habang si Matias, maghihintay ito. Kung sino ang mananalo sa laban nila ni Umar at Ronron Ron para harapin niya. Nagkatinginan sina Makro at Turo. Hindi makapaniwala ang mga ito na sila na agad ang magtatagpo. Nahalata naman agad ito ni Papaguryo. Kaya lumapit na ito doon sa dalawa. Huwi ka ni Papaguryo. Alam ninyo Makro, Turo magkailang bisis na din kami na naglalaban ni Dadoy. Ilang bisis na din kaming nagkasubukan ng mga tangan. Ngunit sa gitna ng aming mainit na labanan, mas pinairal pa rin namin ang pagiging magkakaibigan at magkadugo. Kaya matapos ang aming labanan, may mga nasaktan man, walang ipinagbago sa aming samahan at pagtitinginan bilang magpipinsan napangiti na rin itong si Turo at hinawakan ang balikat ni Makro. Huwi ka nitong si Turo. Alam mo, kaibigang Makro, matagal na din tayong magkakasama sa lahat ng mga labanan. Hinahangaan ko at nirespito ang kakayahan at lakas mo kaibigan. Mas masahol pa sa kapatid ang turing ko rin sa iyo. Kaya walang saysay kung maglalaban tayo ng dahil lamang sa paligsahan na ito. Pagkatapos lumingon itong si Toro kay Papa Guryo. Uy kang muli nitong si Toro. Papaguryo, alam kong sa ating pagiging antingero at pagiging mandrigma, minsan, hindi natin maiwasan na makakalaban ang mga kaibigan. Ngunit sa tingin ko, hindi pa ito ang tamang pagkakataon kaibigang makro, umaatras na ako sa ating laban. Ikaw ang mas karapat dapat na magpatuloy. Sa ating grupo, ikaw ang aming itinuturing na pinuno. Ayaw kitang makalaban, kaibigang makro. Napatulala itong si makro sa kanyang narinig. Dahil sa kanyang isip, ganun din sana ang kanyang gagawin. Kung maglalaban man sila ni Turo, mas nakakabuting aatras na siya sa kanilang labanan at masaya na siyang suportahan ang kanyang kaibigang aswang. Sagot naman nitong si Makro. Kaibigang Toro, itinuring din kitang nakakatanda kong kapatid. Ngunit tulad mo, hindi ko rin na naisin na maglalaban pa tayo. Maraming salamat kaibigan. Sa nakita at nasaksihan nitong si Papaguryo, antig ang kanyang puso sa tunay na pagkakaibigan ng dalawang napakalakas na mandirigma na mas matindi pa ang samahan sa tunay na magkakapatid. Wi ka ni Papaguryo. Naintindihan ko kayong dalawa. Makro, Turo, may naisip akong paraan para malaman natin kung sino ang dapat na magpapatuloy sa inyo sa labanan. Nagkakatinginan si na Makro at Toro at napagkasunduan nila nagawin nila ang plano ni Papaguryo. Ngunit wala namang ibang naisip itong si Papaguryo kundi ang bato-bato na papangiti pa nga itong si Makro at agad na ginawa nila ang ideya ni Papaguryo at nananalo itong si Makro. Kaya nagiging masaya na ang mga ito, lalo na itong si Toro. Ngayon, dahil tuluyang nawala na itong si Toro sa paligsahan, maglalaban na si Makro at itong si Matias. Kasunod naman sa laban nila ni Umar at Ronron. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nagpunta na ang mga ito doon sa gitna ng lugar para masimula na ang huling bakbakan sa kapistahan Nandodoo na din ang napakaraming mga tao Nandodoo na din sina Arturo ang grupo nila ni Badong at ang mga namamahala sa paligsahan nayon na yun na tatay Dadoy Papaguryo at Tatay Damaso Nagsisigawan na rin ang mga taong sabik na sabik sa pagkakita ng mga mandirigma Makalipas ang ilang mga sandali Nagsasalita muna itong si Tatay Dadoy at Papaguryo Taos pusong nagpapasalamat ang mga ito Sa lahat ng mga dumalo Sa lahat ng mga tumulong Lalo na huling araw na ngayon sa kapistahan Pagkatapos inihayag na nitong si Tatay Dadoy Ang mga magkakapares sa labanan Unang maglalaban sina Umar at ang batang si Ronron Lubhang nakakasabik ang labanan na ito dahil nga sa kanikanilang mga espesyal na mga kakayahan. Wikan itong si Makro kay Umar. Kaibigang Umar, kailangan mong makagawa agad ng paraan para matalo ang isang iyan. Huwag mong bigyan ng pagkakataon na magawa niya sa'yo ang kanyang ginawa kay Bukaw. Mukhang may mga itinatagong lakas pa ang batang iyan tama kakaibigang makro may mga itinatago pa ang batang ito ngunit kailangan kong matalo agad ito ang sagot naman nitong si Umar ilang sandali nang humudyat na para simula na ang kanilang bakbakan muling nagsisigawan ang mga tao nang makitang nakaposisyon na ang dalawang mandirigma huwi ka ng batang si Ronron Kuya, nakikita ko ang mga nauna mong mga laban. Sobra akong namang ha, sa galing mo. <laughs> kalaman sa lason nakaya kaya mong maikarga sa mga bagay-bagay. Tama ba ako? Ngunit wala kang gamit ngayon na anumang mga armas. Kaya mukhang mga paninlang lamang ang mga gagamitin mo. Tama ba ako? <laughs> Alam mo kuya, ang mga kalaman na iyan, ay hinding-hindi uubra po sa akin. Kaya pasinsya na po. Tatalunin agad kita ngayon. Sagot naman itong si Umar. Alam kong malakas ka, bata. Ngunit siguraduhin kong hindi mo agad magagawa ang mga bagay na iyan. At pagkatapos, biglang umataki itong si Umar sa mga pagkakataon na iyon. Agad itong nagpakawala ng mga pagsuntok. Ngunit agad naman, na nahulaan itong si Runrun ang ginawa ng manlalason na nagpakalat ito ng mga lason para malinlang ang kanyang isipan. Kaya habang umiiwas at umiilag sa mga pag-atake ni Umar ang batang si Runrun, panay din ang ihip nito sa hangin para hindi masinghot ang mga ipinakalat ni Umar at sa isang iglap biglang umatake itong si Runrun agad itong nagpakawala ng suntok na nailaga naman ni Umar ngunit ang sumunod ay hindi na sa sobrang bilis ng kilos nitong si Ronron hindi na nakita pa nitong si Umar ang kasunod na sapak na tumama sa kanyang panga wala pang isang segundo ang pagitan ng dalawang suntok na iyon ng batang si Ronron Tumimbuwang itong si Umar at tumalsik panga papunta doon sa kabilang bahagi ng luna sapo agad nitong si Umar ang kanyang dugo ang bibig na pamura ito dahil bago niya kasi maibato ang isa pang paninlang tinamaan na siya ng sapak ng bata kita na niyang naglalakad na ang batang si Ronron papunta sa kanyang kinaroroonan kaya mabilis nang tumayo itong si Umar agad niyang ibinato ang paninlang sa mga pagkakataon na iyon. Mabilis nang tumakbo ang batang si Ronron Ron para tapusin na itong si Umar. Ngunit nang makalapit na ang bata, bigla itong tumigil. Napansin kasi nitong si Ronron Ron na biglang naging dalawa ang kanyang kalaban. Ngunit sa mga oras na iyon, tanging si Umar lamang ang nakakita sa isa pangkatawan katawan nitong si Umar at itong si Ronron. Ron. Alam ni Ronron na panglinlang lamang ang mga ito. Ilang sandali lamang, agad niyang nakita ang tunay sa huwad. Mabilis nang kumilos itong si Ronron para tuluyang tapusin na ang kalaban itong si Umar. Agad niyang sinapak ang isa pang huwad na katauhan itong si Umar. Ngunit laking gulat niya nang biglang maglaho ito sa kanyang harapan. Kaya batid ni Ronron na isang linlang pa ang isang iyon. Sa tingin niya, mukhang may kakaiba sa ginawang linlang ng kanyang kalaban. Wala sa dalawa ang tunay na katauhan ni Umar. Sa kanyang paglingon, biglang tumama sa kanyang mukha ang isang napakalakas na sapak ni Umar. Malakas ang pagkakasapak na iyon dahil ibinuhos na nitong si Umar ang kanyang lahat na lakas. Para pabagsakin agad sana itong si Ronron Ron sa isang tira lamang. Napasad-sad patras itong si Ronron. Ron at kamuntikan pa sanang bumagsak. Ngunit na itukod nito ang isang kamay. Kaya nakakuha ito ng balanse. Nang makita iyon nitong si Umar. Agad na itong muling tumakbo. Para tuluyan na ang kanyang kalaban. Gamit pa rin niya ang mga linlang sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit kahit naggamit iyon ni Umar, ang tanging nakikita ng mga taong nanonood ay ang nag-iisang si Umar. Kaya nga, gulat na gulat ang mga taong nanonood nang makitang tinamaan itong si Ronron sa simpleng pag-atake lamang nitong si Umar. Habang bumabawi pa ng lakas at balanse itong si Ronron, nasipat niyang papalapit na sa kanya ang kanyang kalabang manlalason. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, alam na niya ang tunay sa mga huwad. Kaya nang makalapit na ang kalaban, agad nang umikot itong si Ronron, huwi ka ng bata. Wala sa dalawang nasa aking harapan ang tunay mong katauhan, Kuya Manlalason. Nakapwisto na naman sa aking lakuran. Hindi mo na magagawang muli ang ginawa mo sa akin kanina. Pagkapihit pa ikot nitong si Ronron, agad nang nagpakawala ito ng isang malutong na sapak. Alam ng bata na maiwasan ito ni Umar. Alam niyang handa ito kung sakaling malaman niya ang tunay nitong kinaroroonan. Kaya piki lamang ang suntok na iyon ng batang si Ronron at ang kanyang ginawang sipa ang hindi na naiwasan nitong si Umar sa sa tiyan ang manlalason. Napakalakas ng sipang iyon na parang maisuka pa ni Umar ang kanyang lahat ng mga kinakain kanina. Sa isip ngayon itong si Umar, hindi siya pwedeng matalo. Hindi siya magpapatalo ng ganon-ganon na lamang kadali. Kaya itinukod niya ang dalawang kamay sa luna at biglang umikot ito sa iri para sana ipatama ang kanyang dalawang mga tuhod sa batang si Ronron. Ngunit naunahan na silang bata. Isa pang sapak ang binitiwan nito na tumama sa panga mismo nitong si Umar. Sa lakas ng pag-ataking iyon, bumalandra na sa luna itong si Umar at agad na nagdilim ang kanyang paningin. Nakikiramdam itong si Umar sa buong paligid para kasing may mga malalamig na kamay ang nakahawak sa kanya doon sa ilalim ng luna at pagkatapos mayroong bumulong sa kanyang tinga. Huwag ka nang bumangon pa kuya. Baka sa susunod kong atake hindi mo na ito makayanan pa. Napangiti itong si Umar. Alam niya at tanggap na niya sa kanyang sarili ang kanyang pagkatalo. Huwi ka ni Umar sumusuko na ako bata. Tinatanggap ko na ang aking pagkatalo. Ilang sandali pa, nagpunta na doon agad si natatay Dadoy para tulungan itong si Umar. Alam na ng mga ito ang pagkatalo ng manlalason. Nando doon na din si Naturo at Makro para tulungan din ang kanilang kaibigan. Nang papalabas na ng luna itong si Ronron, tumitig pa ito kay Makro at Nagwika. Kuya, sa tingin ko, mukhang ikaw ang mananalo sa laban ninyo. Alam kong malakas ka, kaya sabik na akong labanan kita. Hehehehe! <laughs> at tuluyan na itong lumabas. Hindi na nakasagot itong si Makro dahil agad na din itong lumapit sa kanilang kaibigan na si Umar. Wika ka naman itong si Tatay Dadoy. Walang napinsyala sa katawan ni Umar Makro. Okay lamang ang kanyang kalagayan. Maaaring nayanig lamang ang kayang katawan sa lakas ng dalawang patama na iyon ni Ron Ron. Hayaan mo na kami, Makro. Maghanda ka na para sa sunod mong laban. Dinala nila ni Tatay Dadoy itong si Umar doon sa kubo para malapatan pa rin ng gamot. Habang itong si Makro, biglang napatitig ito doon sa gilid ng mga kubo. May nakita kasi itong mga katao ang mga nandudoon. Nakatitig ang mga ito sa kanila at ngumingisi. Nakikilala niya agad ang mga ito. Si Tataani at itong si Bitoy ang kasama ng mga ito. Ang dalawang mga natalong mandrigma at may kasama pa itong apat na mga katao. At ang hindi maintindihan ni Makro ang naramdaman niyang malalakas na persa galing sa mga ito. Ilang sandali pa, pumasok na din doon sa loob ng luna ang kanyang makakaharap na si Matias. Kaya nabaling ang kanyang atensyon at tingin at nang muli niyang tingnan ang kinaroroonan nila ni Tata Ani at Bitoy. Biglang nawala na ang grupo ng mga ito doon sa gilid ng kubo. Hindi maintindihan ni Maklo ang kanyang naramdaman. Nakakaramdam siya ng panganib. Napatigil lamang ang kanyang pag-iisip nang magsisimula na ang tagapagsalita at inihayag ang kanilang mga kartada. Ang mananalo kasi sa laban nila ni Matias ay kakaharapin itong si Ronron para sa kampyonato. Bago nagsimula ang kanilang bakbakan, tinawag ni Makro ang kaibigang si Toro at huwi ka agad itong si Makro. Toro hagilapin mo ang grupo nila ni Tataani. Masama ang aking kutob at pakiramdam sa kanila. Nando doon sila kanina sa gilid ng mga kubo. Ngunit biglang nawala ang mga ito. Parang may kakaiba kasi sa mga ikinikilos nila at sa aking naramdaman sa kanilang mga pwersa. Ang sagot naman itong si Toro, ganun ba makro? Sige, ako na ang bahala isasama ko lamang si Makil para maamoy agad ang mga ito. Mabilis naman na umibis palis itong si Toro habang itong si Makro lumapit na ito doon sa gitna dahil inihayag na ng tagapagsalita na dapat na nilang simulan ang bakbakan. Walang kaalam-alam itong si Makro sa kakayahan ng kanyang kalaban. Itong si Matias, pamangkin ito ni Lulupasyo ngunit nang gagaling ito sa kabilang isla, doon na ito lumaki at nagiging antingero. Nananalo naman ito sa kanyang dalawang naging laban. Kaya sa tingin itong si Makro, may ibubuga din ito at kailangan niyang mag-iingat. At kung makakita siya ng magandang pagkakataon, kailangan niyang patumbahin agad itong si Matias. Habang nangyayari ang mga kaganapan na iyon, doon sa gitna ng luna, sa kabilang banda naman habang lasing na lasing na itong si Inko Kukoy at naglalakad na ito palabas ng lupain nitong si Tatay Dadoy. At habang nagpasipul-sipul ang ermitanyo, biglang nakaramdam ito ng pag-iinit sa kanyang suot na kwintas na medalyon. Isa lamang ang ibig sabihin nito, nanganganib ngayon ang kanyang buhay, kaya napatigil sa paglalakad ang matanda nagpalingon-lingon agad ito sa buong kapaligiran. Huwi ka pa nito. Sino naman ngayon ang may gustong patayin ako? Lumabas na kayo at nang magkaalaman na. Nag-uusal na itong si Inko Kukoy ng mga orasyon. Kailangan niyang malaman ang kinaroonan ng maaring mga kalaban. Ngunit sa isang iglap, biglang mayroong mga baging ang papunta sa kanyang kinatatayuan. Nagpapitik-pitik pa ito at inabot ng mga hampas ang ermitanyo. Yawa, mukhang hindi nagbibiro ang mga ito. Sabi pa ng ermitanyo habang mabilis nang tumalon patras, hinugot agad ng matanda ang kanyang dalang sanggot para putulin ang mga baging na umaatake sa kanya. Sa kakahuyan na iyon, mayroong mabilis na lumabas din na dalawa pang mga nilalang napakabilis ng mga ito na may dalang mga latigo. Agad na inatake ng dalawa ang matandang si Inko Kukoy. Napagulong ang ermitanyo at kamunti ka na siyang tamaan. Bukod kasi sa napakabilis ng kilos ng dalawa, lasing din kasi itong si Inko Kukoy sa dami ng mga nainom at umiikot pa ang kanyang paningin agad niyang hinahagilap ng mga paghataw ang dalawa at nang makailag naman ang mga ito. Ang mga baging naman ang kanyang pinagtatagpas. Napuputol ang mga baging at nahulog sa lupa. Patuloy naman na umataki ang dalawang kalaban. Ngunit hindi naglaon nakaramdam ng pamamanhid sa buong katawan itong si Inko Kukoy. Alam niyang tinamaan na siya ng mga orasyon. Kaya ang ginawa ng matanda, umindak ito sa lupa ng tatlong bisis para mawasak ang anumang orasyon na ibinato sa kanya. Ngunit kasabay naman doon, umindak din si Nabitoy at tataani sa lupa. Hinaharangan nila ang mga ginawa ni Inkokokoy. Kaya matapos ang ginawa ng ermitanyo, patuloy pa rin na namamanhid ang kanyang buong katawan. Iyon na ang sinamantala ng dalawang nilalang muling umataki ang mga ito sa matanda ang ginawa naman ni Inko Kukoy sa kanyang nalalabing lakas agad itong umatras at sumandal doon sa puno ng kahoy para makita niya agad ang mga papaataking sa kanyang harapan balak sana ng matanda na palabasin na ang kanyang gabay mukha kasing malalakas ang mga nilalang na umataki sa kanya ngayon nang makalapit na ang dalawang kalaban agad na ipinitik ng mga ito ang kanilang dalang mga latigo. Maagap naman na yumuko at gumanti ng pag ang ermitanyo. Nang akmang tatalo na sana ito para makaiwas sa mga pagpitik ng mga kalaban at makapag-usal para matawag ang gabay. Nagulat itong si Inko Kukoy dahil may mga nakapulupot ng mga baging at ugat ng mga puno sa kanyang mga paa hinaribas agad ni Inko Kukoy ng mga pagtaga ang mga nakapulupot sa kanya at hindi na niya napansin ang pagigpaw ng isa pang nilalang at mabilis na dinakma ang mukha nitong si Inko Kukoy napakabaho ng kamay ng nilalang na parang mauupos na agad ang kanyang hininga hindi na nakawala pa itong si Inko Kukoy mabilis na inilabas nang mga kalabang nila lang ang kanilang dalang mga lubid na may mga pabaon na malalakas na mga orasyon. Itinali nila ang matanda habang itong si Tataani at Bitoy lumabas na ito sa kanilang pinagtataguan habang patuloy na nag-uusal ng mga urasyon Hindi na nakapalagpa ito si Inkukukoy. Tuluyan na itong nawalan ng malay ng hawakan ng pinuno ng mga kalaban ang magkabilang sintido ng ermitanyo habang nag-uusal ng mga orasyon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, huwi ka nitong si Tiboy ang pinuno ng mga nilalang. Ngayon, nakuha na natin ang ating pakay. Kailangan na natin na makaalis agad sa lugar na ito. Bumalik na tayo doon sa pangpang -pang kung saan nakatago ang ating mga bangka para makaalis na agad tayo sa islang ito. At walang inaksayang uras ang mga ito. Itong si Bitoy pinasan agad nito ang walang malay na katawan ni Inko Kukoy at mabilis nang tumalilis palayo ang mga ito doon sa kakahuyan. Ngunit bago tuluyan na makalayo ang grupo ng mga ito, Biglang mayroong isang nilalang pa ang mabilis na tumalon galing doon sa itaas ng kakahuyan at papaatake na ito sa anim na dumukot kay Inko Kukoy. Si Turo na abutan niya ang mga pangyayari at hindi ito makakapayag na madala ang matanda. Habang itong si Makil inutosan niya itong bumalik doon sa lupain ni Tatay Dadoy para ipalam ang lahat ng mga pangyayari habang itong si Toro walang pag-alinlangan na sumugod na ito doon sa grupo nila ni Tiboy. Ngunit bago pa maabot ang mga ito ni Toro, nakapag-usal na itong si Tiboy ng malakas na orasyon. Nag-uusal na din si Nabitoy at Tataani. Kaya nang makalapit na itong si Toro, biglang lumakas ang ihip ng hangin at nagsitalsikan ang mga buhangin sa buong paligid at biglang may humarang kay Turo na apat na mga malalaking mga dahon. Gulat na gulat itong si Turo at mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos, inataki niya ang anim na mga kalaban. Ngunit, unti-unting nawala ang mga wangis ng mga ito. May tinamaan man itong si Turo at bumagsak ito sa lupa. Ngunit nagiging putol ito ng puno ng kahoy. At ang mga malalaking mga dahon na humarang sa kanyang daraanan, nagsiliparan palayo ang mga ito hanggang sa maglaho sa kanyang paningin. Sa tingin itong si Turo, nahulog na siya sa isang malakas na orasyon na linlang. Batid niyang tumatakas na ang mga kalaban. Batid nitong si Turo, na wala na siyang magagawa pa mataas na antas ng kakayahan ng linlang ang gamit ng kanyang kalaban na siya ng mga ito tuluyang nadala na din ang ermitanyong si Inko Nang ng grupo nila ni Tata Ani at Bitoy na pamura na lamang itong si Toro pagkatapos wala na siyang inaksayang sandali agad na itong tumakbo pabalik doon sa lupain ni Tatay Dadoy. Habang doon naman sa gitna ng luna, nagsisigawan na ang mga tao dahil napatumba na ni Makro itong si Matias. Sa lakas ng pagkatamang iyon, pakiramdam nitong si Matias, bibigay na ang kanyang katawan. Kaya mas minabuti na nitong sumuko na. Habang itong si Makil, pagkarating doon sa lugar, lumapit agad ito doon kina Amara at sinabi ang kanilang mga nasaksihan at natuklasan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi pa nila pwedeng abalahin ang mga namamahala sa kapistahan na iyon. Masyadong abala si Natatay Dadoy sa bakbakan na binabantayan nila. Makalipas ang ilang sandali, inihayag na ang naging panalo sa labanan na iyon kaya magkakaharap sa huling laban si Ronron at itong si Makro. Mas lalong nasasabik ang lahat. Mas lalong nagiging masaya ang kapistahan. Mas dumarami pa nga ang mga taong nando doon para sumaksi sa huling laban. Sa mga pagkakataon na iyon, habang nasa gilid ng luna itong si Makro nakarating na din doon itong si Toro at agad na sinabi nito kay Makro ang mga kaganapan doon sa may kakahuyan. Sagot naman itong si Makro. Tama nga ako sa aking sinala, Bigang Toro. Mayroong masamang binabalak ang mga ito. Ngunit bakit si Inko Kukoy? Kailangan natin na masabi agad ito kay Tatay Dadoy. Baka mayroon siyang nalalaman sa grupo ng mga kalaban. Kaya bago magsimula ang laban nila ni Ronron, kinausap nila ng masinsinan ang matandang albularyo. Pati pa nga sinatatay Dadoy at Papaguryo, nagulat ang mga ito sa kanilang narinig. Hindi nila inaakala na mayroon na palang mga kalaban ang nakakapasok pa rin sa kanyang lupain at nabiktima pa ang matandang ermitanyo. Wika ka nitong si Tatay Dadoy. Bakit kung tanga ni Kukoy ang isang bujong, maaring ito ang kanilang sadya. Isang kabibi na kayang lumika ng melodiya at kayang makapagtawag ng mga malalakas na jablo. Wala na akong naisip at nakitang iba pang dahilan kung bakit nila dinukot ang matandang si Kukoy. ka naman itong si Papaguryo. Ano na ngayon ang balak mo, Dadoy? kailangan natin na masundan agad ang grupo nila ni Ani. Ngunit may mga gawain pa tayong dapat natapusin sa pagtatapos ng kapistahan. Ilang minutong nag-iisip itong si Tatay Dadoy. Hindi kasi sila pwedeng umalis at iwan na lamang ng basta-basta ang kapistahan. Ipinatawag ni Tatay Dadoy ang lahat ng mga mandirigma. Tinipon niya ang mga ito at pinulong. Pagkatapos, hinayaan nilang maglalaban muna sina Makro at itong si Ronron. Ngunit bilin itong si Tatay Dadoy, kailangan nilang bilisan ang labanan dahil may misyon siyang ibibigay sa mga ito. Itong si Ronron ay isang napakatandang hukluban na nagtatago sa katauhan ng isang bata. Isa itong ermitanyo din doon sa bukirin ng isla ng Walog mayroon din itong misyon sa isla ng Sikihor. Hinahanap din niya ang grupo na tinatawag na tagasunod ni Hodea, Isang malakas na grupo na binubuo ng mga malalakas na antingero, barangan at mandalason. Doon kasi sa kanilang isla, napatay ang kanyang apo sa kamay ng grupong ito sa isang labanan. Sinubukan kasi ng grupong ito na nakawin ang mga kayamanan nila na ibinilin pa ng kanilang mga ninuno. Sinundan niya ang mga ito dito sa isla at nagkataon pa na mayroong paligsahan sa kapistahan kaya sumali itong si Ronron. Ngunit ang kanyang ipinagtaka, hindi niya naramdaman ang pag-aligid ng mga ito at hindi nga niya nalaman na dalawa sa mga ito nakasali din pala sa paligsahan. Sa laban nila, nagpasya itong si Ronron o kilala din sa tawag na Tata Pilipe na magpatalo kay Makro. Kailangan na tulungan niya ang grupo nila ni Tatay Dadoy para sundan ang mga masasamang antingero na membro ng tagasunod ni Hodiya. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagsisigawan na ang lahat ng mga tao nang manalo itong si Makro sa labanan na iyon. Ilang sandali pa doon sa isa pangkubo. Nanduduuna na ang mga mandirigmang sina Makro kasama ang kanyang grupo. Kasama din nila itong si Umar, Bukaw at ang batang si Ronron. Huwi ka ni Tatay Dadoy. Kayo, Makro, Ronron, ang bibigyan ko ng pamumuno sa misyon na ito. Dalawa ang dapat ninyong iligtas. Una, iligtas ninyo ang buhay ni Kukoy. At pangalawa, Huwag ninyong hayaan na mapasakamay nila ang bujong na kanilang pakay. Kailangan na ninyong makaalis agad para sundan ang grupo nila ni Ani. Mag-iingat kayo makro dahil mas malakas ang mga ito ng dihamak. Mas malakas ang kanilang kakayahan lalo na sa mga orasyon. Ilang sandali pa, umalis na ang grupo nila ni Makro. Mabilis nang sumuot ang mga ito doon sa mga kakahuyan kung saan nasundan kanina ang mga ito ni Toro. Uwi ka si Makro. Makwila, subukan mong sundan at amuyin ang kanilang pagkakinanlan. At habang tumatakbo ang mga ito, uwi ka ng batang si Ronron. Sa tingin ko, kaibigang Makro, dalhin nila ang ermitanyo doon sa malit na isla ng Kalansay. Ang islang ito, napabalitang pinamumugaran ng mga mababangis na mga nilalang na tinatawag na serpente. Kaya dito naglulungga ang grupo ng mga hudiya dahil ipinagbawal na ang pagpunta ng mga tao sa islang ito dahil nga sa mga nasabing mababangis na nilalang at maaring sa lugar na ito, nila tatawagin ang mga malalakas na mga mandrigmang jablo sa pamamagitan ng budyong. Kailangan na mapigilan natin ang mga ito dahil kung hindi, maaring nanganganib na ang mga buhay ng mga taong nakatira sa mga kalapit na mga isla. At isa na ang islang ito at ang aming isla, ang isla ng walog. Sagot naman itong si Makro. Kung ganoon Ron Ron, marami ka din palang alam tungkol sa kanilang grupo gaano sila kalakas at gaano sila karami. Sagot muli ng bata. Sa pagkakaalam ko, kulang-kulang sampo ang kanilang bilang. Ngunit ang kanilang pinuno na kilala sa pangalan na tiboy ay mayroong malakas na tangan at malakas na mutya. Malakas din ang kaalaman nito sa mga orasyon. Ayon pa sa mga sabi-sabi, ang pinuno ng mga ito ay maring ikahalin tulad sa lakas ni Tatay Dadoy. Kaya hindi biro ang lakas ng taong ito. Sagot naman itong si Makro. Ganon ba ron Mukhang mas nasasabik pa akong malabanan ang sinasabi mong pinuno ng mga ito. Napalingon itong si Ronron kay Makro. Simula kasi sa bakbakan doon sa lupain ni Tatay Dadoy, tanging itong si Makro ang kinatatakutan ni Ronron. Alam niya sa kanyang sarili na hinding-hindi siya mananalo sa binatilyong ito. Ngayon pa lamang nakakita itong si Ronron ng ganitong klasing lakas. Alam ng bata na may mga itinatago pang lakas itong si Makro. Kaya nga, sa kanilang misyon, kampante itong si Ronron na magtatagumpay sila dahil kasama nila ang binatilyong ito batid din niya na malalakas din ang mga kasamahan nitong si Makro. Napatigil lamang ang kanilang pag-uusap ng magsalita itong si Makil. Uy ka nito agad kay Makro. Panginoong Makro, mukhang gagaling sa lugar na ito ang mga dumukot kay Inkukukoy. Kaya tuluyang tumigil na ang mga ito sa pagtakbo. Sagot naman itong si Makro. Bakit mo na sabi iyan, Makil? Naamoy mo ba ang kanilang persa Ang sagot naman itong si Makil habang sumisinghot-singhot sa buong paligid. Oo, Panginoong Makro. Naamoy ko ang kanilang mga pwersa. Dito sila galing. Masusundan na natin ang mga ito simula sa lugar dito. Kaya itong si Makil na ang nauna. Mabilis na muling tumakbo ang mga ito papunta doon sa dalampasigan. Muling wika naman itong si Ronron. Tama nga ang aking hinala, kaibigang makro. Dinala nila ang ermitanyo doon sa kabilang isla. Papunta na tayo sa dalampasigan. At maaaring may mga nakatago silang mga bangka na ginamit nila para makatawid doon sa kabilang isla. Tama nga ang mga sinabi nitong si Ronron dahil dinala ang kanilang mga paa doon sa gilid ng dalampasigan. Ngayon, kailangan nila ng isang bangka para masakyan pagpunta doon sa kabilang isla. At itong si Bukaw na ang gumawa ng paraan. May mga kakilala itong si Bukaw doon sa gilid ng dalampasigan ng Sinawahan. Doon sila humingi ng tulong at makalipas lamang ang ilang mga sandali mayroong nagpahiram na sa kanila ng isang bangka. Isa ito sa mga kaibigan nila ni Bukaw at ng kanyang maestro na si Tata Israel. Si Bukaw na din ang nagpapandar ng bangka. Walang inaksayang uras ang mga ito at mabilis nang pinaandar ang bangka papunta na doon sa isla ng Kalansay matatagpuan ang islang ito doon sa gitnang bahagi ng isla ng Walog at isla ng Sikihor. Maliit lamang ang islang ito. Dati, sa islang ito, magpapahinga ang mga mangingisda tuwing lalaot ang mga ito. Ngunit nang mayroon ng maiulat na sunod-sunod ng nabiktima ng mga nilalang na serpente, ipinagbawal na ang pagpunta sa islang ito. Medyo pahirapan din ang pagtawid sa islang ito dahil nga sa mga malalaking alon. Makalipas ang ilang mga minutong paglalayag, tanaw na nila ang isla. Papalapit pa lamang ang grupo nila ni Makro. Nakaramdam na ang mga ito ng pwersang punong-puno ng kasamaan. Huwi kang muli nitong si Ronron. Kaibigang Makro, sa pagtungtong natin sa islang iyan, maaaring Agad na makakaharap natin ang mga nilalang na naninirahan sa isla. At sa ganong pangyayari, maaaring malalaman na din ng grupo ng hudiya ang ating pagdating. Mas mainam kung agad natin na matuntun ang kanilang kuta. Baka makakatakas pa ang mga ito sa panahon at sa oras na malaman nila ang ating pagdating. At makalipat pa ng ibang isla. Gamitin natin ang lakas ng pangamoy ng kasama mo, kaibigang makro. Hatiin natin mamaya sa dalawang grupo ang ating pangkat. Ang isang grupo ang papasok at direktang aatake doon sa mga kalaban. Habang ang isa pang grupo ang haharang naman sa mga nilalang na sepente. Si Sagot naman itong si makro. Mabuti ang mga iniisip at plano mo, kaibigang ronron. Napabilib itong si Makro sa mga sinasabi ng bata dahil wala pa silang kalam-alam na ang kausap nilang nagpapanggap na bata ay isang anim na taong gulang na at isang malakas na ermitanyo doon sa isla ng Walog. Muling sabi nitong si Makro, Mas nakakabuting tayo na ang papasok doon sa kalubluuban, kaibigang Ronron. Tingin ko, alam mo at kilala ang kalakasan at kahinaan ng bawat membro ng kalaban natin. Pagkatapos, lumingon itong si Makro kay Turo. Wikan nito sa kanyang matalik na kaibigan. Kaibigang Turo, kayo na muna ang bahala sa mga nilalang. Kung sakaling mangingialam ang mga ito at atakihin tayo. Isasama namin ni Ronron si Amara at Umar, lalo na si Makil para agad na matuntun namin ang kanilang pinagkutaan. Sa likod namin kayo at atakihin ninyo bawat mga nilalang na magpapakita at manggugulo. Tumango lamang din itong si Turo. Makakasama niya ang isa pang malakas na antingirong si Bukaw. Kaya may tiwala itong makayana nila ang kanilang misyon. Habang papalapit na ang mga ito doon sa pangpang ng isla, inihanda na nila ang kanilang mga dalang mga armas. Kahit na napakatahimik ng kapaligiran, tulad ng sinabi nitong si Ronron na maaaring agad silang masipat ng mga nilalang na serpente. Dahil nga, naggalat ang mga ito dito sa isla ng Kalansay. Itong si Ronron, mayroon itong hinugot na isang sinturon at nang mag-uusal na ang bata, biglang nagiging tungkod ang sinturon na hawak nitong si Ronron. Itong si Bukaw naman, bitbit -bit na nito ang dalawang mga mahahabang mga itak na kumikislap pa nga ang mga patalim nito dahil sa sobrang talas. sinaturo naman at Makro, umaasa din ang mga ito sa kanilang bagong dalawang mutya na kayang makalika ng mga matatalas na bagay. Itong si Umar naman, bitbit -bit na din ang patpat na kawayan na punong-puno ng lason. Makalipas pa ang ilang mga minuto, tuluyang dumaong na ang kanilang sinasakyang bangka doon sa gilid ng malaking pangpang. -pang. May mga puno ng bakawan doon sa gilid. Doon nila itinali ang mga lubid ng kanilang bangka. Malapit ng mag-alasays ng gabi. Ilang minuto na lamang at kakalat na ang kadiliman sa buong lugar. Kaya mabilis nang nagsiakyatan ang mga ito doon sa mga batuhan ng pangpang. -pang. Tulad ng kanilang mga plano, si Makil ang nauuna pa rin sa grupo. Habang nakasunod naman sa hulihan, si Naturo at bukaw. Maingat na ang kanilang mga kilos at galaw. Nang makatungtong na ang mga ito, doon sa ibabaw ng pangpang, -pang, walang inaksayang oras na ang kanilang grupo. Mabilis nang tumakbo ang mga ito doon sa malapad na batuhan, papunta doon sa mga kakahuyan na nasa unahan lamang. Huwi ka nitong si Makro. Makila, naamoy mo pa rin ba ang kanilang pwersa? Ang sagot naman ng engkanto. Oo, Panginoong Makro, amoy na amoy ko ang kanilang pwersa. Ngunit maliban sa kanilang pwersa, may mga naamoy pa akong ibang mga nilalang. Huwi ka nitong si Rondra. Ron. Maaring nasa paligid lamang ang mga nilalang na serpente, kaibigang Makro. Kailangan natin na makalagpas agad sa mga ito. Lumingon itong si Ronron kay Toro at Bukaw, doon sa kanilang likuran. Huwi ka itong si Ronron. Kaibigang Toro, kaibigang Bukaw, nasa paligid na ang mga nilalang. Humanda na kayo. At kung magkakahiwalay man tayo, dito tayo magkikita sa ating pagbabalik nakahanda na din itong si Turo dahil kahit na siya, amoy na amoy na din niya ang mga nilalang na sinasabing ng batang si Ronron. At sa tingin ni Turo, napakarami ng bilang ng mga ito na nakakalat doon sa paligid ng kakahuyan. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga ito doon sa kakahuyan. Mabilis na sum pagkatapos tumigil na sa pagtakbo pinakiramdaman muna nila ang buong paligid. Ramdam na nila ang mga pwersa ng mga nilalang na serpente. Huwikang kang muli nitong si Toro. Kaibigang Makro, susunod na lamang kami ni Bukaw. Kailangan na atakihin namin ang mga nilalang sa buong paligid. Dumiritso na kayo sa pak ninyo. Kailangan na matuntunin ninyo agad ang kinaruroonan ng ating mga kalam. Bahala na kung ano ang mga sumunod na mga mangyayari. Ngunit kahit na ano paman ang magaganap, hindi natin hayaan na magtatagumpay ang mga ito sa kanilang binabalak mga plo. Pagkatapos ng mga sinasabing iyon ni Turo, agad na itong sumisinghot singot at nakuusal na din ng mga orasyon. Ang sagot naman itong si Makro. Tama ka, kaibigang Turo. Mag-iingat kayo at susunod kayo agad sa amin. Tumitig naman itong si Turo kay Makro. at naman ito sa matalik na kaibigan. Makakaasa ka, kaibigan. Lumingon itong si Makro kay Ronron. Naintindihan naman agad nitong si Ronron ang ibig ipahiwatig sa mga titig na iyon nitong si Makro. Kaya wika nitong si Ronron. Kung ganon kaibigang Makro, kailangan na natin na muling kumilos. Mahalaga ang bawat pagpatak ng mga minuto. At muling tumakbo na ang mga ito. Nauuna pa rin itong si Makil habang nakasunod naman sa inkanto sina Makro, Ronron, Amara at itong si Umar. Samantalang sa kanilang likuran, mabilis na din na tumakbo sina Bukaw at Toro at nakahanda na ang mga ito kung sakaling atakihin ng mga nilalang na mga serpente ang grupo nila ni Makro. Ilang sandali lamang ang mga nakalipas. May mga malalakas na angil na silang mga narinig sa buong kapaligiran ng kakahuyan. May mga kaluskos na din ng mga dahon at mga damo ang naririnig. Batid nilang gumagalaw na ang mga nilalang na serpente at nakikita na ng mga pasok doon sa kakahuyan hanggang sa makalipas pa ang ilang mga sandali. May nakita na ang mga ito na mga nilalang ang mabibilis na tumatakbo doon sa gilid ng mga kakahuyan habang umaangil ang mga ito. May ilan din ang mga nagpatalon-talon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Huwi kay Makro. Magpapatuloy na kayo Makro. Kami na ang bahala ni Bukaw na haharang sa mga ito. Napakabilis ng mga nilalang na serpente sa mga pagkakataon na ito. Kitang-kita na nila ang kabuuhan ng kanilang mga hitsura. Kahalintulad lamang ang mga katawan ng mga ito doon sa mga aswang na tiktik. Ngunit mas mapuputla lamang ang mga balat ng mga ito. Mas mahahaba din ang kanilang mga biyas sa kanilang mga kamay kumpara sa kanilang mga binti at ilan lamang ang tumatakbong gamit ang kanilang mga paa. Kadalasan sa mga ito, tumatakbong padapa na gamit ang kanilang mga kamay at mga paa. Mayroon ding mga matutulis ng ngipin at mga kuko ang mga nilalang na serpente. Mabilis nang nag-uusal itong si Turo ng mga orasyon. Agad nang dinasalan ang kanyang mutya ng balat ng balyakag. Agad na kumapit ito sa kanyang kanang kamay na nakahulmang isang patsikorno na mayroong paikot na patalim. Habang itong si Bukaw naman, doon naman ito nagpunta sa kabilang gilid. Napakaingay na ng mga angil ng mga nilalang. Sumingasing at walang ano-anong inataki na ang grupo nila ni Makro. Ngunit mabilis naman na humarang sina Bukaw at itong si Turo habang ang grupo naman nila ni Makro nagpapatuloy ang mga ito sa pagpasok doon sa mga kakahuyan. Dinamba agad ang dalawa ng mga nilalang ng mga serpente at inataki ang mga ito ng mga pagkagat at mga pagkalmot. Mabilis na umigpaw itong si Turo at nagpakawala agad ito ng mga pag-atake doon sa mga papasugod na mga nilalang. Pugot agad ang ulo ng isa nang matamaan ito ni Toro sa kanyang armas. Pagkatapos, umikot pa ito sa iri at itinarak ang matutulis na kuko doon naman sa dibdib ng isang serpente. Agad nang umasab ito at nangingisay sa lupa. Dalawa agad ang lay si Toro. Maagap na inabot nito agad ng mga atake ang iilan pa sa mga serpente. Patuloy ang pagiging agresibo naman ng mga kalabang nilalang kahit na bumulagta na ang karamihan sa mga ito. Walang balak na umatras ang mga nilalang na mga serpente. Walang habas naman na pinagtatagpas nitong si Bukaw ang bawat makakalapit na mga nilalang kung saan-saan na sa parte ng katawan tamaan ni Bukaw ang mga ito. Mayroong tamaan sa ulo, liig, kamay, paa at sa mismong katawan ng mga ito. Habang itong si Turo, patuloy pa rin ito sa kanyang mga ginawang mga pag-atake. Napakabilis na nagpatalon-talon ang aswang at inabot ng mga pag-atake ang mga nilalang na serpente. Mas sigurado din ang mga atake nitong si Turo. Sinigurado talaga nitong bawat maabot agad na makikitilan ang mga ito ng buhay. Dalawa pa ang bumagsak nang tamaan ang mga ito ni Toro ng mga paghataw gamit ang kanyang armas. Nabiyak pa nga ang ulo ng isang nilalang nang tamaan ito ni Toro sa ulo. Pagkatapos, agad nang dinaluhong ng aswang ang dalawa pang mga serpente na mabilis nang nagpatalon-talon habang umaaligid sa kanya. Tinamaan niya sa ulo ang isa na agaran itong ikinamatay habang ang isa naman Hinagip na ito ni Toro. Binitbit niya at umigpaw papunta doon sa gilid ng mga kakahuyan. At pagkatapos, doon, ginilitan niya ito sa liig. Tanging palahaw lamang ang narinig ni Toro. Galing sa nilalang habang para itong tinibag na puno ng saging na bumagsak sa lupa. Hab itong si Bukaw, nang matamaan niya sa paa ang isang kalaban, agad na napasadsad ito sa lupa habang namimilipit ito sa sobrang sakit. Walang inaksayang uras na itong si Bukaw. Agad niyang tinaga ito sa ulo na naging dahilan para matahimik ang aswang at mawalan ito ng buhay. Makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan doon sa kakahuyan, biglang natahimik na ang buong paligid dahil napatay na nila ni Turo at Bukaw lahat ng mga umataking mga nilalang na mga serpente. Nagkalat ang mga bangkay nito sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy at doon sa mga damuhan. Wika ka nitong si Bukaw na sa mga pagkakataon na iyon, mayroong maliliit na sugat sa kanyang katawan. Mukhang napatay na natin ang lahat ng mga nilalang na umaatake sa atin dito sa kakahuyan. Ano na ang susunod natin na gagawin? Toro sagot naman itong si Turo. Natitiyak kong marami pa ang mga nilalang na nagkalat sa islang ito, Bukaw. Ngunit mas nakakabuting sundan muna natin si Makro kung sakaling may mga nilalang na naman ang aatake sa kanilang grupo. Tayo na ang bahala sa mga ito. Kailangan natin na lahat ng mga pag-atake ng mga serpente. Pagkatapos ang ginawa ng dalawa, iniwan nila ang mga naggalat na mga bangkay ng mga serpente doon sa kakahuyan at sinundan ang grupo nila ni makro Sa mga pagkakataon na iyon, ramdam na ramdam at amoy ni Makil ang kinaroroonan nila ni Tataani. Patuloy nilang sinusundan ang mga ito na sa mga oras naman na iyon, nasa loob na ng malawak na kuiba ang grupo nila ni Tata Ani. Naglulungga ang mga ito doon sa isang kuiba kung saan nando doon naman ang lahat ng kanilang mga kagamitan. Uwi kaagad nitong si Tiboy na tumatayong pinuno ng mga ito. Ihanda na ninyo ang mga kagamitan para makuha natin ang tanga na budyong ng matandang ito. Pagkagising ng ermitanyong ito isalang agad natin ito sa isang ritual. Ngunit habang nagpupulong ang mga ito, biglang pumasok ang dalawang kasama nila galing doon sa labas ng kuiba. Ang dalawang ito ang nagsilbing tagabantay nila sa labas ng kanilang kuta. Agad kasing napansin ng mga ito ang galaw ng kapaligiran. Nakakaramdam na din kasi ang mga ito ng mga kakaibang mga pwersa maliban doon sa mga pirsang serpente. Uwi ka agad nung isa sa mga ito. Pinunong Tiboy, matanong lamang namin, imposible bang masundan kayo ng mga kakampi ng nabihag ninyong matanda? Kaya napatitig itong si tiboy sa kanyang isang tauhan. Tanong agad nitong si Tiboy, ano ang ibig mong ipehiwatig sa tanong na iyan, RJ? Pinunong Tiboy, may mga naramdaman kasi kaming kakaibang pwersa na papalapit sa ating kinaroroonan. Hindi lamang namin matiyak kung saan nang galing ang mga pwersang ito. Maaaring malakas ang kanilang mga tangan na harang, ngunit natitiyak namin na ang mga ito ay hindi galing sa mga nilalang na serpente at kakapasok lamang ng mga ito dito sa isla ng Kalansay. Sagot naman ng tauhan itong si Tiboy. Ang sabad naman itong si Tata Ah, ang binatiyong umatake sa atin kanina ay mayroong malakas na tangan. Anak iyon ni Arturo, ang pinakamalakas na aswang na naninirahan doon sa kabilang isla. Malalakas ang mga tangan na pakiramdam at pangamoy iyon. Natitiyak kung kaya tayong sundan ng mga ito ang sagot naman itong si Tiboy. Kung ganon, nasa loob na ng isla ang grupo ng ating mga kalaban. Ani, ano naman ang sa tingin mo kung kakaharapin natin ang mga ito? Kaya mo bang mabasa ang kanilang kalakasan? Sagot naman ng matandang albularyo. Hindi pa siya ngayon, Tiboy. Ngunit doon sa lupain ni Dadoy, lihim kong napag-aralan ang kanilang lakas. Ngunit limitado nga lamang dahil may limitasyon ang paggamit ng mga sinuman. Sa tingin ko, mukhang wala sa grupong nandito sa isla ang mga malalakas na mga antingiro at alburayo. Hindi nila maiwan-iwan ang kapistahan doon sa kabilang isla. Kaya natitiyak kong mga kabataan ang mga nandarito ngayon. At sa tingin ko, Tiboy, kayang-kaya natin ang mga itong labanan napangiti ang pinuno ng Hudiya base sa sinabi nitong si Tata Ani mukhang hindi balakid ang mga kalaban na nasa kanilang isla ngayon at punan pa na naggalat sa kakahuyan ang mga kakampi nilang mga serpente sagot naman itong si Tiboy magaling kung ganoon Ani hindi na natin kailangan na umalis pa sa islang ito at iwasan ang mga paparting na mga kalaban. Ngayon, RJ. Kill, kailangan na bulabugin ninyo ang lahat ng mga nilalang sa islang ito at ipaalam ang mga pagpasok ng mga taga-ibang isla bago pa sila makakalapit sa ating mga kinaroroonan. Gutay-gutay na ang kanilang mga katawan. Mabilis din na dinagdagan ng mga ito ang kanilang mga orasyon na harang at bakod pati na rin sa sabulag para kahit papano mailigaw ang mga nakapasok na mga kalaban. Mabilis na kumilos ang dalawang mga tauhan nitong si Tiboy. habang doon sa loob ng malawak na kwiba maagap naman na inihanda na nila ang lahat ng mga kagamitan para sa gagawing ritual. Pinilit na din nilang magising itong si Inko Kukoy. May mga langis na silang ipinaamoy-amoy doon sa ermitanyo. Habang sinaturo at bukaw, nagawa ng dalawa na maabutan ang grupo nila ni Makro. Uwi ka agad nitong si Turo. Kaibigang Makro, malapit na ba tayo doon sa kinaroonan ng mga kalaban? Ang sagot naman nitong si Makro. Sa tingin ko, kaibigang Turo, dahil ayon kay Makil, Nasa malawak na pangpang na makikita doon sa unahan ang pinagkukutaan ng mga kalaban. Kaya malapit na tayo sa ating pakay kaibigang toro. Kumusta naman ang mga nilalang doon sa kakawyan Napatay na ba ang lahat ng mga ito? Oh, kaibigang makro. Hindi naman ganun kalakasan ang mga ito. Kahalintulad lamang ang kanilang lakas doon sa mga aswang na tiktik. Napatigil sa pag-uusap ang magkakaibigan nang biglang may mga naramdaman ang mga ito na mga pwersa doon sa kapaligiran. Samantalang sina Makil at Toro nakaamoy ang mga ito ng kakaibang mga pwersa at presensya ng mga nilalang sa buong paligid. Huwi ka nitong si Toro. Umaaligid na naman ang mga nilalang na serpente, kaibigang makro. Kayo na muna ang bahalang magpapatuloy haharangin namin ni Bukaw ang lahat ng mga nilalang na ito. Ang sagot naman itong si Makro, naramdam na din niya ang presensya ng mga nilalang na mga serpente. Kaibigang Toro, isama na ninyo si Umar. Napakarami ng mga nilalang ang umaligid sa mga pagkakataon na ito. Mahihirapan kayo ni Bukaw kung kayong dalawa lamang. Nakita kasi nitong si Makro ang mga malilit na sugat sa katawan nitong si Bukaw. Uwi ka nitong si Makro kay Umar. Kaibigang Umar, samahan mo muna si Nakturo at Bukaw. Kami na ang magpapatuloy. Kailangan nila ang iyong tulong. Kung magkakagipitan man, kaibigang Toro, sumunod na kayo sa amin doon sa pangpang -pang kung kinakailangan na natin na magsama-sama. Mabilis naman at na tumalima itong si Umar habang itong si Ronron huwi ka din ito kay Makro. Kaibigang Makro, mukhang alam na ng ating mga kalaban ang ating pagdating. Parang nakagawa na sila ng mga dagdag na harang. Kanina lamang, ramdam ko ang kanilang persa. Ngunit ngayon, mukhang unti-unting naglalaho ang mga ito. Sinang-ayuna naman ni Makro ang mga sinasabing iyon nitong si Ronron dahil magkakapariho ang kanilang mga naramdaman tungkol sa mga presensya ng mga kalaban. Tinawag nitong si Makro ang kasamahang si Makil. Uwi ka nitong si Makro. Makil, amoy mo pa rin ba ang kanilang mga presa at presensya? Sagot naman ng inkanto. Walang ipinagbago ng aking mga naamoy, Panginoong Makro. doon pa rin ang mga ito doon sa gilid ng pangpang. -pang. Hindi kasi mahaharangan ang malakas na pangamoy ng inkantong si Makil ng anumang mga orasyon. Wala kasing kalam-alam ang grupo nila ni Tiboy na may kasama si na makro na mayroong espesyal na kakayahan sa pangamoy na kayang malusutan ang anumang mga bakod harang o sa bulag. Ngunit kailangan pa rin nila ni Makro na maramdaman ang kinaroroonan ng mga kalaban. Hindi pwedeng umaasa lamang sila kay Makil. Kaya sabi ni Makro kay Amara, Amara, kaya mo bang mawasak ang kanilang mga pambakod at pangharang? Sagot naman ang dalagita. Makro, sa layo natin sa kanila ngayon, kayang-kaya ko nang wasakin ang kanilang mga ginawang mga orasyon. Ngunit kailangan natin na huminto sandali para magawa ko ang ritual. Kaya pansamantalang huminto na muna ang mga ito. Muling wika nitong si Amara. Panandalian lamang ito. At pagkatapos, mabilis na itong tumingala sa langit habang nakapikit ang mga mata at nakadipa ang dalawang mga kamay. Bumuka-buka na din agad ang bibig nitong si Amara. Ngunit doon sa kanilang likuran, biglang narinig nila ang mga malalakas na mga sigawan at mga angil ng mga nilalang na serpente. Inataki na pala nila ni Turo ang mga ito. Gamit pa rin ang mutya ng balat ng balyakag nitong si Turo, mabilis nitong pinag-aataki ang mga nilalang na mga serpente. Gamit din ang mahahabang mga itak nitong si Bukaw walang pakundangan na pinagtatagpas ang bawat maabot na mga nilalang. Ganon din itong si Umar. Gamit ang patpat nitong armas na kawayan, walang habas na pinagpapalo ang mga kalabang nilalang. Hindi ordinaryong patpat na kawayan ang hawak nitong si Umar. Bukod sa punong-puno ito ng lason, bigay din ito ng kanyang gabay. Kaya isa o dalawang palo lamang. Agad nang mangingisay ang mga nilalang na serpinti sa lupa. Ang iilan naman sa mga ito agaran na binawian ng mga buhay. Sunod-sunod nang nagsibagsakan ang mga nilalang. May ilan naman sa mga ito ang sinubukan na atakihin ang grupo nila ni Makro doon sa unahan. Ngunit hindi pinapayagan ang mga ito ni Toro. Maagap na humarang ang aswang at pagkatapos, agad na pinabagsak ang dalawa sa mga serpente. Wala nang inaksayang uras at sandali ang grupo nila ni Makro. Nang matapos na ni Amara ang kanyang mga ginagawang usal at ritual, mabilis na muling kumilos na ang mga ito. Napakabilis na muling tumakbo ang mga ito doon sa kakahuyan. Dahil sa ginawang orasyon ni Amara, muling naramdaman nila ang presensya ng mga kalaban mabilis na din na sumunod sa pagtakbo si Naturo, Umar at Bukaw para protektahan ang grupo nila ni Makro galing sa mga sumingasing na papasugod ng mga serpente. Habang doon naman sa bunganga ng kuiba, nakikita na ng dalawang bantay ang papatakbong grupo nila ni Makro papalapit doon sa kanilang kinaroroonan. Hindi makapaniwala ang mga ito na ganun lamang kadali na nalusutan nila ang mga kakampi nilang mga serpente. Kaya mabilis nang pumasok muli sa loob ng kuiba ang isa doon sa dalawa para ipaalam sa kanilang pinuno ang papalapit ng mga kalaban. Habang tumatakbo naman ang grupo nila ni Makro, nakikita na nila ang bunganga ng kuiba at nasipat na nila ang bantay na doon. Wika ka nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan. Alam na nila ang ating pagdating. Maaaring nakapaghanda na ang mga ito. Lilihis ako ng daan, kaibigang Rondron. Kayo na ang magpapatuloy doon sa harapan. Kailangan ni Amara na makagawa ng mga malalakas na mga orasyon. Sagot naman itong si Rondron na sa mga pagkakataon na iyon, nakahanda na ang kanyang mga osal na nakapaloob sa hawak niyang tungkod. sila Makil at Ronron ang patuloy na tumatakbo papunta doon sa bunganga ng kwiba habang sina Makro naman at Amara ang sumuot muli doon sa mga kakahuyan na nasa gilid ng pangpang -pang at tuluyang dumaan doon sa gilid ng mga batuhan. Mag-iingat kayo, Makro. Malalakas ang ating mga kalaban kailangan na maunahan natin agad ang mga ito. Kami na ni Makil ang bahala doon sa harapan. Patuloy naman sa pagsunod si Naturo at patuloy pa rin na inataki ang mga bawat masipat na mga serpente. Habang doon naman sa loob ng kuiba, nang makarating na doon ang isang tauhan nitong si Tiboy, agad na ibinalita nito ang mga nakikitang kaganapan doon sa labas ng kuiba napamura ito at inutosan ang mga kasamahan doon sa loob na dalhin na nila itong si Inko Kukoy wikan itong si Tiboy hindi pwedeng makipaglaban tayo sa kanila kung ganun ane, bitoy kailangan muna natin na makuha ang ating pakay sa matandang ito kailangan natin na makalipat ng iba pang lugar at ipagpatuloy ang ritual ane Tiboy, royo tayo na ang magpapatuloy sa mga ritual para sa matandang ito. Kayo naman ang natitira at haharang sa mga kalaban na paparating. Kung hindi niyo kakayanin ang kanilang lakas, dumiritso na kayo doon sa dalampasigan ng kanay kung saan nakatago ang ating mga bangka. Doon na tayo magkita-kita. Pagkatapos na makapag-usap ang mga ito, walang inaksayang uras ang grupo nila ni Tiboy. Mabilis na pinasan nitong si Bitoy ang nanghihinang katawan nitong si Inko Kukoy. May mga nakataling tila na kulay pula sa ulo, braso at pa ng matandang ermitanyo. Nakagapos din ang mga kamay at pa nitong si Inko Kukoy. May mga nakapaloob na mga orasyon na panggapos ang mga ito para hindi na makagawa pa ng anumang mga orasyon at makatakas ito. Pagkatapos, mabilis na umibis ang mga ito palayo doon sa kanilang ginagawang kuta sa loob ng kuiba. Dumaan ang grupo nila ni Tiboy doon sa isa pang lagusan ng kuibang iyon. Habang ang mga natitirang membro ng Hudiya, papalabas na din ang mga ito ng kuiba para harapin ang mga papalapit na mga kalaban lumipas pa ang mga minuto. Uwi ka naman itong si Toro sa kanyang mga kasamahan na sina Umar at itong si Bukaw. Bukaw, Umar, kailangan na samahan ko sina Ronron at Makro doon sa harapan ng kweba. Kayo na muna ang bahala sa mga nilalang na nasa paligid. Sumunod na lamang kayo sa akin kung hindi na ninyo kakayanin ang dami ng bilang ng mga iyan. Kailangan na natin na magsama-sama doon sa bunganga ng kweba. Ang sagot naman itong si Umar. Kami na ang bahala sa mga limunyong ito kay Binang Toro. Sana matatalo agad ang mga dumukot kay Inko Kukoy at nang makaalis na tayo sa islang ito. Sa tingin ko kasi, hindi matapos-tapos ang mga nilalang na ito dahil sa dami ng kanilang bilang. Habang napapatumba natin ang karamihan sa mga ito, mukhang mas lalong dumarami pa ang kanilang mga bilang ngayon. Bago tuluyang umalis doon itong si Toro, inilibot muna nito ang buong paningin doon sa paligid ng kakahuyan sa kanyang isip. Totoo ang mga sinasabi nitong si Umar, mas dumarami pa nga ang mga nilalang ng mga serpente. Kahit na nababawasan na nila ito ng marami, mas marami pa rin ang mga nagsidatingan. Napakaingay ng kanilang mga anghel. Kaya kailangan nilang matalo agad ang mga kalaban sa mas lalong mabilisan na paraan. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo itong si Turo papunta at papasunod kina Ronron at Makil na sa mga pagkakataon na iyon, naglalakad na at mariin na nagmanman sa buong kapaligiran ng pangpang. -pang. Nakatayo kasi sa harapan ng pangpang -pang ang isang antingero at makalipas lamang ang ilang mga sandali, nagsilabasa na ang iba pang mga kalaban at tulad nung isa, nakatayo na ang mga ito sa bunganga ng kwib habang mariin na nakatitig ang mga ito sa kanila. Wika ka nitong si Ronron sa kanyang kasamahang inkanto. Kaibigan, dito ka lamang sa likod ko. Ako na ang mauna. Alalay ka sa akin. Mukhang malalakas ang mga ito. At isang pagkakamali lamang, maaaring katapusan na natin. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga pinagsasabing iyon itong si Ronron, Ron, biglang bumagsak sa kanilang likuran itong si Toro napalingon si Narunrun at itong si Makil. Huwi ka agad naman itong si Turo doon sa dalawa. Kaibigang Ronron, marami ang mga makakalaban ninyo at mukhang kailanganin ninyo ngayon ang aking tulong. Sagot naman itong si Ronron, Kaibigang Toro, kailangan natin natapusin agad ang mga ito. Kasalukuyang nandoon na sa gilid ng batuhan si Namaklo at Amara para mailigtas agad ang matandang ermitanyo. Anim ang mga makakalaban nila na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo na doon sa bunganga ng kuiba at nakahanda na sa labanan. Nang medyo makalapit na sinaturo, Ronron at Makil doon sa kanilang mga kalaban, wika agad nitong si Ronron. Mga kaibigan, maaaring hindi nyo na ako natandaan pa. Dahil nag na ang aking hitsura ngayon. Ngunit sasabihin ko ito sa inyo, bago namin kayo tatapusin, nandito ako para ipaghiganti ang kamatayan ng aking apo na pinatay niyo doon sa isla ng walog. Ililigtas din namin ang matandang dinokot ninyo. Kailangan nang matapos ang mga kasamaan niyo at nang wala na kayong mabibiktima pa. nakangisi lamang ang mga antingirong kalaban. Sagot naman nung isa sa mga ito. Kung ganon, hindi ka ang bata. Mukhang isang malaking pagkakamali ang ginawa ninyong pagsunod sa amin dito sa isla. Hindi nyo na rin mababawi pa ang matandang ermitanyo dahil ang islang ito ang magiging libingan ng inyong mga katawan. Pagkatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon ng isa sa mga antingero, biglang nagpulasan na ang mga ito, papasugod na sa kanila. Maagap naman itong si Ronron, Ron. wika nito agad kay makir makir ako na ang saunahan, takpan ninyo ang inyong mga tinga mabilis naman at tumalima ang dalawang kasamhan ni Ronron na sina Makil at Toro. Pagkatapos, walang ano-anong inihampas nitong si Ronron ang hawak na tungkod sa lupa kasabay ng mga pagbanggit ng mga banyagang salita. Matapos nagawin gawin iyon ng bata, biglang yumanig ang lupa sa buong paligid. Nabuwal din sa lupa ang dalawang mga antingero at namimilipit agad ang mga ito sa naramdamang sakit at wikang muli nitong si Ronron. Iawa, dalawa lamang sa kanila ang aking nahuli. Humanda na kayo, papalapit na ang mga ito sa atin. Sa sobrang bilis ng mga pag-atake ng mga kalaban, parang itinangay lamang ang mga ito ng hangin at sa loob lamang ng ilang segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito sa kanila. Napaigpaw agad itong si Ronron Patras habang iwinasiwas ang dalang tungkod. Sa ginawang pag-atake ng apat mga antingero, nahagip itong si Makil at tinamaan ito sa kanyang braso. Agad itong natumba at tumilapon. Maagap naman na nasalo ito ni Turo at isinangga mismo ang kanyang katawan sa ginawang muling pag-atake ng mga kalaban. Tinamaan si Turo sa kanyang likod na naging dahilan para mapasigaw itong si Turo. Ngunit hindi iyon sapat para talunin ang malakas na aswang. Alam ni Turo na walang pinsala na maidulot ang mga pag-ataking iyon ng mga antingero sa kanyang katawan dahil na sa espesyal na kakayahan nitong si Turo na namana pa niya sa kanyang ama na si Arturo. Mabilis na pumihit itong si Toro at gamit naman ang kanyang armas. Agad na inihampas ito doon sa mga sumusugod na mga kalaban. Maagap naman na napatalon ang mga kalaban para makailag. Ngunit ang isa sa mga ito, mabilis nang naabot ni Makil. At hindi na ito binitiwan pa ng inkanto hanggang sa maabot na din ito ni Toro. Huwi ka nitong si Toro malas mo kaibigan dahil ikaw ang naabot at nahuli namin katapusan mo na ngayon maagap naman na sumigaw ang antingero gamit ang mga banyagang salita ngunit wikang muli itong si Toro hangal ka ba hindi kami mga ordinaryong nilalang para matalo sa ganyang uri na orasyon hindi ako ordinaryong aswang at itong kasama ko ay hindi ordinaryong inkanto. Hinawakan na ni Makil ang sentido nung isang antingero habang nakaluhod na ito sa lupa at nakahanda naman itong si Turo para bigyan na ito ng panapos na pag-atake. May mga iniusal-usal na din na orasyon itong si Makil para siguradong hindi na makakawala pa ang nahuli nilang kalaban. Maagap naman na muling umataki ang tatlong kasamahan nito para sana mailigtas ang kanilang kasama na hawak nila ni Turo at Makil. Ngunit sa isang iglap naman, biglang humarang itong si Ronron at pagkatapos inihampas nito sa lupa ng tatlong bisis ang hawak nitong tungkod. Matapos na gawin iyon ng bata, mayroong nagsilabasan na mga mapupiting usok na anyong tao galing doon sa tungkod nitong si Rondron at mabilis nang inatake nito ang tatlong mga antingirong papasugod na sa kanilang kinaroroonan. Nakakaramdam agad ng pamamanhid sa kanilang katawan ang tatlo at kamuntikan pang sanang maabot ang mga ito doon sa mga nilalang na pinakawalan nitong si Rondron. Mabuti lamang at malakas ang kakayahan ng isa sa mga ito. Agad na may kinuha itong tilang kulay itim. Pagkatapos, dinakma niya isa-isa ang mga nilalang habang nagbabanggit ng mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyang naglaho na ang mga nilalang na pinalabas nitong si Ronron. Ron. Napatigil din sa pag ang tatlong mga kalabang antingero. Batid nila ngayon na hindi basta-basta ang mga kakayahan ng mga kalaban na nakapasok doon sa kanilang isla sa mga pagkakataon na iyon nakabawi na din ng lakas ang dalawang tinamaan kanina ni Ronron Ron. ngunit ang isang antingirong hawak nila ni Makil at Turo tuluyang nakahandusay na ito doon sa lupa at hindi na gumagalaw pa wala nang nagawa pa ang mga kasamahan ng mga ito hindi na nila nailigtas ang kanilang kasama hindi pinatay ito ni Turo ngunit direktang sa kaluluwa nito ng antingiro ang ginawang atake ni Turo kaya tiyak ng aswang kung magising man ito hindi na magagamit pa ng antingiro ang mga kaalaman at kakayahan nito sa loob ng ilang mga araw at mayroon pa silang panahon para mahuli at maigapos ang mga kakayahan ng mga ito naggaling sa aral sa kadiliman. Uwi ka nung isa sa limang natitirang mga kalaban na siyang tumatayong pinuno. Ito ang kanang kamay nitong City Boy. Mag-iingat kayo sa inyong mga kilos. Kailangan natin na suportahan ang bawat isa. Bawat mali ng ating mga atake maaaring agaran na magiging katapusan na natin hindi basta-basta ang kakayahan at lakas ng batang may hawak na tungkod. Kaya niyang magpalabas ng mga mandirigmang espiritu na galing sa ibang mga mundo. At malakas din ang dalawang kasama nito, lalo na ang isang aswang na iyan. Tingnan ninyo ang kanilang mga natamong sugat kanina. Tingnan ninyo ang kanilang mga sugat ngayon. Napatitig ang mga kasamahan ng mga ito doon sa mga sugat na natamo nila ni Makil at Toro. Unti-unting naghihilom na ang mga sugat ni Makil habang ang sugat naman itong si Toro tuluyang nawala na ang mga ito. Kaya tanong ng isang antingero, Anong klaseng kakayahan meron ang dalawang iyan? Kadoy, Hindi ko alam. Mukhang bukod sa kanilang mga kakayahan, Bilang aswang at mga inkanto, mayroon pang mga tangan na espesyal na kaalaman ang mga ito. Kaming dalawa na ni Makor ang atake dyan sa batang iyan. Kailangan na ihiwalay namin ang batang iyan doon sa dalawa nitong mga kasama at kayo na rin ang bahala doon sa isang aswang at sa isang inkanto kung malalakas man ang kanilang mga kakayahan sa tangan na aspitong lakas at mayroong mga kaalaman na espesyal. Ngunit mga aswang pa rin at inkanto ang dalawang iyan. Marami kayong paraan para mapatumba ang mga ganyang klasing nilalang. Tara na, wala na tayong oras pa para patagalin pa ang laban na ito. At sa isang iglap, muling umataki na ang lima doon sa grupo nila ni Ronron. Ang dalawa sa mga ito, mabilis na inatake ang batang si Ronron habang ang tatlo sa mga ito naman papasugod doon kay Turo at Makil. Habang nangyayari naman ang mga kaganapan na iyon, doon sa kabilang banda naman, mabilis ang mga kilos nila ni Tiboy. Agad na lumabas ang mga ito doon sa isa pang ng Kuiba doon sa gilid ng malawak na pampang ngunit sa mga pagkakataon na iyon agad na naramdaman at nasipat nila ni Makro at Amara ang apat na mga katao habang bitbit itong si Inko Kukoy wika agad itong si Makro kay Amara Amara gumawa ka agad ng malakas na harang aatakihin ko na agad ang mga kalaban natin at kailangan na mailigtas muna natin agad ang matandang ermitanyo.